Baba ko ng konti yung nakita ko sa may tapat. Yan. Yan, di ba? Ayan. Ayan. Kasi yung monitor ko kasi ano. Ayan, nagla-shoutout yan guys. Tinanggal ko na yung biit ko. Ayan. Kasi nga, wala naman. Hindi naman natawa yun eh. Ayan, may galaw shoutout dyan. Jay, TV official. Ayan, may galaw shoutout sa Lods Jay. Ayan. Eh, medyo tinanggal ko na yung ano ko. Yung ikaw ko. Ayan. Ano lang, update lang to naman guys. Para hindi naman ma-zero yung atin. Kasi matagal ako nakapag-live. Dahil busy din po ako. Ayan. Eh, maraming salamat sa Lods Jay. Maraming salamat sa pagdalaw. Ay, may tawa ba? Wala, Tatay Rene, good evening Idol Falcon. Ayan, good evening sa iyo Tatay Rene. Miguel, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Update lang po tayo ng ating channel kasi matagal din ang pag-live. Kasi hindi naman ako makapag-stream yard. Ayan. Lods J, kamusta ka na Lods J? Ayan. Si Lods J lagi naka-premiere. Ayan, sa kanyang pinapagawang bayan. Congrats sa iyo, Lods. Ayan, Ma'am Nel, the present adding. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Nels. Ayan, kumusta naman yung ano nyo? Ayan, parang naglabas yata yung Team Malimari. Ayan, magandang shoutout sa inyo, Ma'am Scarlett. Ayan, shout out sa lahat andito. Sabi ni Ma'am Nelda. Ayan, may gala shout out ulit sa inyo. Ayan guys, kasi uwi ko rin mamaya kanina. Kasi nagano'n din po ako guys. Nag-church. Ayan. Tuwing Friday kasi guys, nag-church po ako. Ayan, may gala shout out ulit dyan sa inyo, sa lahat ng mga kapatid natin dyan. Shout out sa Team Mali-Maliw. Ayan, shout out at sa lahat. Ayan, may gala shout out ulit sa inyo dyan. Ayan. Ayan, Ma'am Nelda. Kumusta na po kayo? Ayan, alam ko parang lumabas kayo. Ayan. Ay, syempre. Ayan, ako lang, kagigising lang din. Pero yan kasi ang tulog ko. Ayan, tulog kasi ako ng tulog. Ayan. Kasi pag walang trabaho, kailangan matulog muna tayo. Kuya Falcon, ayan Kuya Mon, kumusta na yung watch hour mo? Ayan, may whip pa ngayon yung team influencer. Ayan, malapit ka na yan Kuya Mon. Abot mo na ba yung 4,000? Ayan, maganda yan. Ayan, saglit lang guys. Ayan, yan importante Kuya Mon. Sipag. Yan, sipag ni Kuya Mon umikot. Ayan, yan importante dyan. Oo, kita-kita na naman kami kanina, ating mga maliw. Ayun, ano ba nakikita-kita nyo? Sana all. Ayan. Shout out sa anak mong meow. Ayan. Maganda yung kita-kita kayo dyan, guys. Para maiba naman yung ano, yung aura. Ray, tamsak. Ayun, maganda shout out sa Lods Ray. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Anong oras na yan, Lods Ray? Hindi ka pa natutulog. Maraming salamat. Ayan, mega loud shout out to all. Sabi ni Kuya Ray, shout out. Sabi ni Kuya Mon, meow. Ayun. Maraming salamat dyan sa 7 million. Ayan guys, may premiere po si Ray. Patamsak naman natin. Ayan. Ayan, pinaka-supportive nating bakit ganun? Saglit lang. Pipin ko po yung premiere ni Sir Ray. Kuya Ray. Pinaka-supportive na mag-premiere. Ayan. Organize yung kanyang premiere. Ayan. Maraming salamat. Kuya Ray, may galaw shout out. Sabi ni Ma'am Scar. Ayan. Saglit lang guys. Alam mo na natin. Saan ko muna yung premiere ni Kuya Ray. Scarlett Vlog, magandang shout out. Ayun. Ayun guys. Support naman natin guys ang premiere ni
your channel. Saglit na naman guys. Oo. Ayan guys, may nakapin pa ko. Tamsakan naman natin premiere ni Lods Ray. Ayan. Galit lang silipin natin. Ayan. Hindi na ba? Set reminder, March 12, 2 p.m. Ayan. Hindi na ba napapawi? Ayan, tamsakan kita sa Lods Ray. Ayan na to, Arwana. March 12, Saturday, Lapagan Islam Lecture Premiere. Ayan. Ayan guys, support naman natin nakapin si Lods Ray, ang pinaka-supportive sa lahat. Ayan, pag nag-premiere, nagpadikit, organize pa yung kanyang live. Ayan. Ayan, Tatay Rene. Ayan, may binabadyo si Tatay Rene. Ayan guys, bro, Scarlet Vlog sa Labs. At Scarlet Vlog, la Labs, Miguel at shoutout. Bro, Minandro Vlog, ayan. Okay, ading ingat sa pag-uwi. Ayan, si ading Rich, kaya na rin ba umuwi? Ayan, Scarlet Vlog na ask mo na ba lagay sa 8:45? Ayan, sabi ni Sir Ray. Ayan guys, may binabadi sa Tatay Rene. Ayan, i-review natin yung Tatay Rene. Kita ko muna ito yung nakapin. Ayan guys, papatamsa ka naman sa nakapin. Ayan, pasupport naman natin si Lods Ray. Ayan. Ayan, 7 thumbs up. Ayan. Ayan, pang 8 tayo. Ayan, para mga isda. Tamsak sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett, sa patamsak mo din sa nakapin. Ayan, hindi ko pa na nadikit ito sa iyo, Lods. Dikit ko na rin ito kung ano pa. Okay na, Kuya Ray, yung premiere ko. Ayan, parang nag-premiere na yata si Ma'am Scarlett kanina. Ayan. Ayan, natamsak na rin si Aling Patring TV. Ayan, natamsak na rin sila. Ayan. Tatay Rene, tamsak dan. Ayan, nakatamsak na rin si Tatay Rene. Ayan, maraming salamat, Tatay Rene, sa pagtamsak sa premiere ni Azray. Tamsak, Pre Lods. Ayan, maraming salamat sa iyo, Pre Lods. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, sana kayong Tatay Rene. Ayan. Dating Tatay Rene, Dancer Ray Zabanta, sa premiere mo. Ayan. Tamsak, Pre Lods. Ayan, maraming salamat sa iyo, Pre Lods. Aling Nelson, shout out. Kuya Nelson, Miguel out, shout out. Sabi ni Ma'am Scarlett. Saan ba? Naiko yata ako. Ayan, ito. Ate Scarlett, di ko pa na-edit pero mamaya edit ko na. Ayon. Ayan. Ma'am Nalda Vlogs, ayan sabi ni Frelads Nalzon. Walang clap. Ako na lang marinig ng clap dito guys. Ayan, pabview naman ba Tatay Rene sa dating di pa nakadikit kay Tatay Rene. Ilan na yung, alam ko nakadikit na rin ako dyan kay Tatay Rene. Ayan, silipin mo na natin Tatay Rene. Ilan na yung bahay mo Tatay Rene. Nagising ko lang kasi guys. Kaya medyo mahina yung ano natin. Tulog kasi tayo ng tulog. O yun. 911 subscriber na si Tatay Rene. Aba, malapit na yung Tatay Rene. Yung watch hour ni Tatay Rene, okay na po yan? Oo. Ano na lang problema yung bahay ni Tatay Rene. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayun, update lang. Kung may mga premiere pa kayo dyan guys. Ayan guys, pa-support naman natin nakapin sa taas. May naba din si Zeray. Ay, Zeray. Si Tatay Rene. Kumusta ka na, Pre Lods? Miss ka na kita, Pre. Ayan, okay lang, Pre Lods. Hapon din kasi ako umuwi, Pre. Kasi tuwing Friday, Pre. Pre Lods, may gawain kasi kami tuwing Friday. Ayan. Parang na-busy na rin ako. Oo. Mag-church kasi ako, Pre Lods, tuwing Friday dito. Ayan. Kumusta ka na, Pre Lods? Miss na kita. Ayun.
Tsaka busy ako pre-lods kasi nag-update ako sa project ko. Kaya minsan di na rin ako makadalaw kasi nagpapaano ako doon. Umaga, hapon. Ayun, kumbaga nagga-guide, tumatawag doon. Kasi gusto natin makita yung view ng ating project. Ayan, kamusta ka na pre-lods? Diyan naman ako lagi pre-lods sa live niyo, nagta-thumbs up ako. Ayan. Ayun, naka-live din si Lods Manap. Yung ba naka-live? Ayan, kahit tayo hindi tayo nakapag-present doon, hindi naman tayo naka-thumbs up daw. Kaya Nelson, pa-edit sa premiere ko ni Ka Blazy ng Dubai. Ayan. Ayan, sige. Ayan guys. Pa-edit niyo yung mga premiere. Tapos ano natin kay Ray sa pantandaan na po. Ayan, sabi ni Tatay Rene. Ayan, Tatay Rene. Ayan, di kita mo si Sir Ray. Ayan, kasi nagpapangat din yan siya. Ayan, kung hindi nakapadikit, alam ko na Tatay Ray, lahat dito ng mga grupo ng Team Maliw. Dan Tamsak Share. Ay, maraming salamat sa iyo, pre. Ay, maraming salamat sa pagdala mo, pre. Pekwa. Yung Birador. Birador. Pekwa. Ayun. Ayan. Ayan, nag-premiere sa bago lang. Siyempre. Alam talaga, pre, sa umpisa medyo konti-konti pa lang yan. Pero sige lang. Ano naman talaga ang buhay. Ayun. Tamsak, sabi ni... Ayan, may harang ba ako? Parang hindi ko na nabuksan yung harang ko. Ayan. Salamat sa pagtambay. Ayan guys, may binaba si Tatay Rene. Alam ko naman dito lahat kayo nakadikit na kay Tatay Rene. Ayan. Tatay Rene, wala na akong bigay sa'yo kasi sagad na. Idol Pekwa, Miguel out, shout out. Sabi ni Tatay Rene yan, 8 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Kahit walang palakpak yan guys, ako na lang nagkaroon ng palakpak para mas. Kailan ba uwi mo? Ay, naku pre, matagal pa ko uwi pre. Yung mga, baka next year pa ako uwi pre, baka maabutan pa ako rito. Oo. Ano ka ba? Not big deal. Ayan sabi ni Lods, Pre Lods Nelson. Ay, salamat sa iyo, pre. Ayan, basta nakasupport lang naman ako dyan sa inyo, guys. Sa mga Team Maliw. Ayan. Alam mo naman tayo. Makikimaritis din ako. O, di ba? Kaya pag nakwentuhan niyo ko, alam ko yan, guys. Ayan, si Pre Lods Nelson. Ayan, nakasupport din. Tatay Rene, Miguel, shoutout po. Kailan ba uwi, Idol Pekwa? Ayan, sa Tatay Rene, malapit. Alam ko sa Tatay Rene, magkadikit na kami nito. Isang salita lang kami ni Tatay Rene. Kasi Tatay Rene, karaya din kasi yan eh. Kita niyo guys, hindi na ako magpagupit ng buko. Parang wala na akong gana magpagupit ng buko. Pahabain ko na lang to. Oo, hindi na ako makapag-asikaso. Kasi araw-araw kasi ako tambay. Ito sa bahay. Ay, nako. Ayan. Yan nga, Blazy ng Dubai. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Blazy. Ayan. Ayan yung mag-couples. Kumusta na, pre? Kumusta na yung nakahanap pa, pre-lads? Nakahanap ka na dyan ng ano mo? Yung bagong trabaho? Ayan, siyempre. Pag hindi ka nakahanap, pag na-expire naman yung ano mo, mag-exit na naman, di ba? Ayan. Okay lang yan. Kasi kumpare ko, nung yung anak niya, dinala niya rito, pa-expire na yung visa, nag-exit sila ng Dubai. Mabakasyon sila. Nag-land cross na sila. Ayan, tapos sumalik ulit dito. Ako, Idol Peko, baka sa Mayo uwi na ako. Ayan. Exit ka na ba, Tatay Rene? Ayan, parang alam ko si Lods James Climax, pa-exit na yun. O sabi niya, pa-exit na daw eh. Hindi ko alam kung pa-exit o babalik pa. Ayan. Kasi medyo matanda na rin yan si Lods James. 50 na rin yan. Tamsak, Sir Falcon. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Blazy. Sa 1 million viewers natin, maraming salamat. Oo. Tatay Rene, pagka wala ka naman ng ginagastusan pa o ano, siyempre, medyo may edad-edad na rin si Tatay Rene. Kita naman natin. At saka ako, Tatay Rene, may edad na rin ako eh. Nasa hindi pa ka pwedeng umuwi kasi nga may student pa tayo. Ayan. Ayan guys, patamsak naman sa nakapin dyan sa taas. Ayan. Ayun, may iko pa ako. Ayun. Ayun, maraming salamat. Ayan, naubos na naman kasi akin data, kaya hindi na ako makapag ano. Ayan, alam ko nagkita-kita na naman yung mga team Maliw. Si Ma'am Richelle, si Ma'am Nilda, si Ma'am Carmen, si Ma'am Samra, si Lods Manap, saka si Ma'am Scarlett. Ayan, kita-kita na naman silang 5, 4.
Po karaya ako patnungon Idol Falcon. Tatay karaya. Pero gauli ka Tatay Rene sa ano? Sa patnungon gid ikaw gauli. Oh, di ba? Ano guys, rinig niyo salita ng karaya? Sa panungon gid ikaw gauli. Iba kasi yung salita ng karaya guys sa Ilonggo. Marunong din ako mag-Ilonggo, marunong din ako mag-karaya. Pero ang salita ko talaga, karaya. Ay, maan ra taken, kamaan, mauli taken sa antike. Ayan. Hajer Vlog Hamin. Ayan, maganda shoutout sa Ma'am Hajer Vlog Hamin. Ayan ko. Ayan sila ni Ma'am Hajer. Maraming salamat sa support nyo dyan, guys. Ayan. Wala bang wave si Kuya Mon ngayon? Ayan, guys, si Kuya Mon kasi, guys, alam ko, dami din nagpe-play. Ako, guys, nagpe-play ako, Kuya Mon. Like ko naka-play yan, 3 nakatambay sa kanya. Kaya minsan hindi ko na inano yung monitor ko kasi ano. Salamat po tayo dahil ni-wave na naman ng team influencer. Ayan. Ayan, guys. Ayan, maraming tayong salamat sa team influencer kasi pag nagsuporta po talaga sila sulit. Wala kang masabi sa team influencer. Ang masabi ko, ayon, bro. Ayan. Kasi pag nag-support talaga sila, talagang swabe. Ayan, guys, talagang swabe ang suporta ng team influencer. Ayan. Oo. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan kasi mayroong mga team kasi na saglit na mag-support. Dito lang na team influencer para talagang pa nag-support. Sulit talaga yan, guys. Hangang ko dyan sa mga mentor, ni si Ma'am Yani. Magandang shoutout sa team influencer dyan. Sa team Good Vibes. Ayun, sa team Mali-Mali, siyempre sa kaibigan natin na Mardi-Nation. Magandang shoutout din sa inyo dyan. At huwag tayong makalimot guys na mag-support. Magpasalamat sa bawat isa na tumulong po sa atin. Siyempre. Ayan. Kasi naging party po kayo ng buhay ng bawat isa. Yan yung sabi nila, pag yung tao nakasalamuha mo na yan, ibig sabihin, part na ng buhay mo yan. O, diba? Huwag po tayong makalimot magpasalamat. Huwag po natin ignore yung mga taong tumulong sa atin nung tayo sa baba pa. Di ba? Ganun yan, guys. Para mas maganda. Di ba? Kiss natin. Ma'am, Hajer Dan, harang. Ayan, may paharang pala ako. Ayan, guys, huwag natin kalimutan yung nakapin sa taas. Ayan, patamsakan natin si Sir Ray. Dumalaw din po kayo doon sa mga premiere kasi ano din yung paangat. Tapos mga premiere yung ano niya. Yung kanyang mga ano doon. Ayan, pagpasugod. Ayan, yung mga ni Sir Ray. Ayan. Oo. Ayun. Huwag natin makalimutan magpasalamat sa bawat isa po sa atin. Ayan. Pag medyo tumaas-taas na po yung viewers natin, yung channel natin, ayan. Mga taong tumulong sa atin, huwag natin kalimutan yan sa baba. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ako, stay humble. Yan yung sabi nila yan, guys. Ayun. Ako kasi guys, hindi naman talaga ako mano eh. Ako kasi, minsan, siyempre may mga bagay din po tayo. Bawat isa po sa atin may kanya-kanya po tayong prinsipyo sa buhay. O, di ba? Kaya importante dyan yung guys, huwag tayong kasakit na kapwa natin. Hindi tayo magkaroon ng, sama ng loob sa ating mga, sa bawat isa po sa atin. Ayan. Ka-Blaze, maraming salamat. Ayan guys, sa 5 million viewers natin. Ayan, tamang good vibes lang po tayo. Kasi siyempre, ano naman talaga sa YT. Ayan. Kasi malapit na naman yung eleksyon. O, di ba? Di ba? Ay, naku. Ako kasi guys, sa totoo lang kasi pagka uwi ko ng bahay, manood talaga ako ng balita. Hindi araw-araw po yan, manood talaga ako ng balita, yung 24 oras kasi ang pinapanood ko. Ngayon, matatapos ko lang kasi manood ng balita. Siyempre, at least alam natin kung ano nangyayari dun sa atin. Sa Pilipinas, di ba? Kaya minsan hindi naman natin sinasabi kasi minsan minsan mahirap din magsalita, di ba? Kasi minsan dapat labas yung sa politika ngayon kasi iba yung mga religious group sumasali na rin sa mga Pero siyempre hindi naman natin yan. Tulad sa mga simbahan, di ba? Nako. Dapat pagka tayo, independent na lang tayo para mas masaya. Kasi pag intindihin mo na yung balita, tapos yung balita ngayon sa hindi naman linggit sa kalaman nyo yan guys, yung Ukraine at Russia patuloy pa rin, di ba? Siyempre dami tayong mga kababayan din doon naiipit. Pala, sa pag pumunta ka pala ng Ukraine, yung mga Pilipino doon, direct hire pala yan mga yan. Wala palang, di pala dumaan sa yan. Sa POA balik kung gagawa. Kaya pagka parang binan ulit nila yung ngayon. Mahirap pala sa pag direct hire.
Yan ang nasasagap ng balita. Sinunod tayo ng balita eh. Kasi hindi naman dapat lagi naman tayo nakapokus sa YouTube. Kailangan na manood natin para malaman ito nangyayari sa palibot po natin. Hindi mo na pala alam, binubomba na pala yung lugar mo. Uy, sumabog yun. Diba? Ba't ganun? Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa 2 million viewers natin dyan, sa 4 million viewers natin dyan. Ma'am Hajir Hamin Vlog. Alam ko guys, support lang po tayo sa naka-pin. Ayun, sa naka-premiere. Kasi ako magto 2 hours lang naman ako guys para ma-update lang yung aking live. Kung may mga premiere po kayo dyan guys, kung may mga bahay po kayo dyan, baba nyo lang dyan guys, premiere nyo, ipipin po natin, tapsakan po natin. Well, pa-support naman natin guys si Sir Ray. Sir Ray sa Panta. Yan, pinaka-supported din yan na hindi ka mabibigo pag pumunta ka doon sa kanyang live stream. Yeah, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo. Ayun. Ayun. Tinanggal ko na yung ano ko, yung pagod na ako sa ano. Ayun, sigaw naman kasi dito na ano. Puro karay. Ayun. Ayun, Miguel, shoutout ulit dyan sa inyo, sa mga kaibigan po natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, ako dito nagtatago sa aking kwarta. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ayun, tamang good vibes lang po tayo. Ayun, Kuya Mon, may wave ka ba ulit? May pa-wave si Kuya Mon. Yung kilala yung wattower ni Kuya Mon. Malapit na yan si Kuya Mon. Ayan. Para si Kuya Mon na lang yata yung last na hindi yung hindi pa-monetize, Kuya Mon na lang ba? Ayan. Ayun. Kasi sabi ni Kuya Mon, malapit sa 2,000. Hindi sabihin kagabi, hindi malapit. Tapos piniplay din siya ni Reloads Nelson, piniplay din siya ni Sir Jay. Piniplay ko rin siya. Diba? Malapit na yan, Kuya Mon. Kasi medyo mabagal kasi talaga ang pasok ng watch hour pag malapit ka na mag-monetize. Ganun po yun. Kablay si na Dubai Dikit po. Ayan sabi ni Tatay Rene. Ayan si Tatay Rene po. Ayan si Tatay Rene. Tatay Rene, saan ka ba Tatay Rene? Sa Damam? Sabi ni Lord Saldi 7, dito ka rin daw sa Damam. Ayun, Ma'am Gina Raps. Ayun si Ma'am Gina, yung asa sa mga members dito si Ma'am Gina. Wala ka palang moderator, Ma'am Gina Raps. Ito ba yung ano mo? Ayan. Shoutout pala dyan sa akin mga, tinanood siya niya, Nightbot. Pero may jacket ka na. Ayan. Nakalukot sa Nightbot ko. Unahan. Ayun, may moderator pa. Inunahan pa. Ayan. Ayan, Tatay Rene, dito ka rin para daw sa Dumam. Kasi magkasama kami kinang ni Lord Saldi 7. Sabi dito ka daw. Makapili tayo magkita, Tatay Rene. Para, ayun, magkwentuhan naman tayo, Tatay Rene. Ayun, magkape tayo ng 3-in-1. Diba? Dito na Ma'am Idol. Dito ako sa, Tatay Rene. Dito ako sa, tawag dito? Kalimutan ko. Shara the Bob. Ayun. Wala naman problema, Tatay Rene. May mga sasakyan naman. Dito tayo makita. Friday, Ayan, Miguel, shoutout sa lahat. Sabi ni Ma'am Jenna Raff 2. Ayan, shoutout sa aking mga members dyan. Si Ma'am Jenna, Ma'am Marge, Ma'am Scarlett, tapos si Ma'am Rachel, si Lods James, Ilongga Vlog. Salamat, host. Ayun, welcome sa iyo, Ma'am Jenna Raffs. Ayan, malit pa yung bahay ni Ma'am Jenna Raffs. Nakadikit na rin ako lahat sa kanya. Ayan. Hindi ka-taga lang, Ma'am Jenna Raffs. Konti na lang. Anak ko, sana. Ayan, konti na yung Tatay Rene. 900 ka na. 911 ka na. Malapit na yan. Kasi yung watch hour mo, alam ko, okay na kasi nga, di ba?
higit 4,000 ka na. Makasobra-sobra pa. Yan, mag-live ka lang, Tatay Rene, para hindi malagas yung watch hour mo. Ayan. Sa Friday, magkita tayo. Pag Friday kasi, Tatay Rene, ano ako eh, nasa gawain kasi ako pag Friday. Ayan. Uwi ko sa bahay hapon na siguro. Ayun. Hindi, nakadikit-dikit pa yan. Sige. Ayan guys, kung nakatamsak na kayo dyan sa taas, ayan, ipipin ko si Ma'am Jenna Ruff. Ipipin po natin si Ma'am Jenna Ruff. Ayan, kasi nga, ito alam ko baguhan. Si Tatay Rene kasi guys, alam ko lahat yan, nakadikit na tayo dyan. Ayan guys, kung hindi pa kayo nakadikit kay Ma'am Jenna Ruff, sa member. Saan ka na? Saan ka? Nasa Raka. Hindi po ako sa Raka, Tatay Rene. Ano yun? Si Elad Salde Saraka po yun. Ayan. Dito po ako sa Dabab, Share Dabab. Ayan, sa 5 million viewers po natin, ayan binaba sa Ma'am Gina Raps, silipin po natin. Baka hindi pa na ako nakadikit dito. Alam ko, mayroon na yung... Ayan, tatanong na baka nakadikit ka Ma'am Gina Raps ba? Iwan ka lang ng bakas. Ayan. Nakadikit na. 621 si Ma'am Gina Raps. Saglit lang ha. Paano mag-nito? Ayan. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Jenna Raps. Ayan, magkasama silang tatlo yata dyan, ni Ma'am Merds. Ayan. Ito nga. Ayan. Ayan guys, magsuklian na po. Ayan, nakadikit na rin. Sige. 169 likes. Oo, si Ma'am Jenna Raps kasi nayudahan ko na ito dati. Ayun. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Marge. Ayun, sila magkasama. Ayan guys, pa-support naman natin. Yung nakapin dyan si Ma'am Jenna Raps, hindi pa nakadikit dyan. Hindi pa nakano. Ayan guys, iwan na po kayo ng bakas. Ayan, si Tatay Rene. Ayan, Tatay Rene, baka hindi na ako makadikit kay Ma'am Jenna Raps. Unahan mo na. Para... Ayan, Ma'am Marge, magiging shoutout sa'yo. Ayan, shoutout sa aking mga members dyan. Magiging shoutout sa inyo. Harang, maraming salamat sa paharang mo dyan. Ma'am Marge, GG! Ayan, si Ma'am Marge GG, lagi din ako naka-BG dun. Wow, congrats sa'yo Ma'am Marge. Pag nag-live ko, lagi din baba sa 30, 36 ng mga viewers mo. Ayan. Siyempre, lahat naman kayo guys, pag nag-live nandyan po ako, naka-GG. Minsan nagko-comment ako, minsan hindi na. Ayan. Ayan. Lahat ng live, nakikita ko naman kayo lahat ng live. Ayan. Ayan, si Ma'am Luna naman. Ayan. Ayun, naka-live din si Lodge Manap. Ayan. Ayun. Si Oliver. Ayan, bigyan lang shoutout ulit dyan. Sa mga 2 hours lang po tayo guys para hindi naman kayo mabore yung dyan. Hindi kasi ako makanta eh. Puro CPR kasi ako. Marami na akong CPR. Ayan, Gina Raff, done na sa'yo. Ayan guys, nagsabi ni Tatay Rene, done na sa'yo na Ma'am Marge. Ayan, nagbaba din si Tatay Rene ng kanyang bahay. Ayan, magdikitan lablaban po tayo dyan. Ayan, sa mga bagong pasok dyan guys, pag hindi pa tayo nakadikit, didikitan po natin. Kung may mga premiere po kayo dyan guys, sabahan nyo lang para matamsakan po natin. OTW, Tatay Rene. Alas? Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jenna Raff. Ayan. Kasama ko dito si Carolina yung basketball player na si Chris Thompson. Ayun taro, Usjid. OTW, ayan, magkala-shoutout sa Ma'am Scarlett. Gusto kong tumayo, sakit na likod. Ayan, 6 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan guys, pa-support naman natin. Support si Tatay Rene, aking kababayan, aking kasalita po yan, karay-a. Ay, gagrama ang aming karay-a. Maan ang kadya. 30 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo dyan. Penro. Ada bakala sa kanina? Mapi open? Sterebred mungkin?
بريد انت يبقى انا بس جبت ولا sayang. Syukran. OTW Tatay Rene. Bibili tayong pagkain guys. Siyempre kasama natin. Ayun kasama ko guys, ano yan? Egyptian. Dalawa lang kami dito. Mabait naman yung makasama ko. Kasi dito naman guys, kasi anong saang bansa ka naman. Basta marunong ka makisama, mabait ka rin sa kanila, ayun, siyempre mabait din sa'yo yan. Pero kung palagi kang nakasimangot sa kanila, nakasimangot. Pero minsan, hindi mo maiwasan yan guys. Pag ang partner mo talaga, hindi mo maiwasan nag-aaway. Shoutout lang guys, Scarlett, sabi ni Ma'am Merz. Ayan. Hindi maiwasan kahit nga sa mga girlfriend, nag-aaway din eh. Didibati din. Normal po yan. Basta mag-aaway pero hindi maghiwalay, sabi nila. Totoo ba yan? Ayan, Ma'am Marge, it's YouTube. Ano yun sa'yo, Ma'am Marge? Damsakan po natin yan. Sa aking members. Sulipin ko, Ma'am Marge, syempre. You are married. Damsakan natin yan, Ma'am Marge. Pagbati ng baby. Ayan. Siyempre, paharangan ko yan, Ma'am Marge. Ma'am Marge, supportive na yan. 82. Damsak. Ayan. Isa pa. Ayan. Ayan guys, may binaba din Tata Rene si Ma'am Marge. Ayan, maglablaban po kayo. Alam ko Ma'am Marge, hindi ka pa nakadikit din kay Tata Rene. Ayan, dalawang paharang ito sa iyo Ma'am Marge. Welcome to my channel. Ayan. 84. Ay wow, 63 sila. Sino to? Si Ma'am ang pagbati ng baby. Ay, 3 baby. Bagong upload to? Ayan, sige, panoorin ko muna ito. Hindi ko napanood ito eh. Ayan, sige. 84 thumbs up natin. Dan Bolpak, Tatay Rene. Ayan. Ayan, ito si Ma'am Hajier. Si Ma'am Marge sa gitna. Si Ma'am Ruff. Ayan. Wow. Ay, pagbati. Ay, sana sa birthday ko mabati din ako. May pag-anon din ako. Sige nga. Kasi hindi ko lang sinasabi ko lang birthday ko eh. Happy birthday to you. Ayan, view tayo guys. Ayan, pa-view naman guys ang minawa ni Ma'am Marge. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan guys, pa-support naman natin si Ma'am Gina Ruffs. Ayan. Habang tayo nag-view, sabi na ba ni Ma'am Marge, kasi parang di ko na napanood ito kanina siguro. Ayan. Nag-view po tayo. Ayan. Ayan, baba kayo dyan guys ng mga ano ninyo para matamsakan po natin. Ayan, pa-support na. Naiko saglit. Alam ko yung bakit ako naiko. Ayan, nakabukas pa. Ayun. Ayan, Prelads, maraming salamat sa'yo. Ay, kay Ma'am Blaze pala. Naiko ko. Ito. Ayan. Mga pagbati sa ating mga karawan. Ayan, masarap magbati sa ating karawan. Ayan, 7 million viewers natin yan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ka-Blaze ng Dubai. Ma'am Blaze, maraming salamat dyan sa stay home mo. Ayan, sa YouTube. Ayan, sabi sa YouTube. Yan yung guys, nakikita nyo. Ayan. Tinan nyo, medyo lumalabas na yung pagkaputi. Walang kulay yan. Paubos na yan. Ayan. Diba? Tatay Rene, dandikit at may bakas pa. Ayan, Tatay Rene, ayan, binakasan ka na ni Ma'am Marge. Ayan si Ma'am Marge, dito din po yan sa Middle East. Ayan. Ito din po sila sa Middle East. Ayan. Tatay Rene, magkaisang lugar lang po tayo dito sa gitnang silangan.
Sabi ni Ma'am Marge. Ay, support pa naman sa tayo rin eh. Pero hindi pa napakabait po yan. Ayan. Kasi mga karaya yan guys. Mabait yan karaya. Kasi karaya din kami. Si Lods Oliver. Yan din si Lods Oliver kasi kasalita namin yan. Lods Oliver G Channel. Isang lugar lang po kami. Isang lingwahe lang. Panay Island. Ayan. Yan, God bless in Dubai. Ma'am Blazy, maraming salamat sa pabidyo. Ayan ko, naka-live din si Lods Man Abdulang. Ayan, support lang naman natin yung bawat isa. Ayan. Siyempre, na naman ang guys. Ano tayo? Doon lang ang buhay natin. Ayan, pasamsak naman yan 6 million viewers natin. Ayan. Sila Ma'am Rachel yata. Kung nakauwi na si Ma'am Rachel. Alam ko, nagkita-kita naman ulit yung mga team. Maliw-maliw. Ayan. Ayan, si Ma'am Scarlett. Si Ma'am Nilda. Si Ma'am Carmen. Si Ma'am Rachel. Si Ledzman Abdulang. Si Ma'am Zamra. Ayan. At least nagkita-kita, nagbanding-banding sila, nag-usap-usap sila kung ano nakakabuti. Ayan ang importante guys. Ayan. Kain-kain. Kablay, silang duway. Shout out, sabi ni Ma'am Marge. Ayan, shout out ulit dyan sa Team Maliw Maliw. Ayan, Team Good Vibes. Ayan, sa mga kaibigan natin sa Monday Nation, Miguel out shout out sa inyo dyan. Ayan, sa lahat ng mga kaibigan po natin. Ayan, shout out dyan sa mga members ko kay Lord Saldi S7. Ayan, Bro Noel Naraha. Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Richelle, Ilonggo Vlog, Ma'am Scarlett, Maria, ayan, Ma'am Marge, Ma'am Gina Raps. Ayan, maraming salamat sa support. Maraming salamat sa pananatiling isang miyembro ng Falcon. O, di ba? Sa Kuya Mon, papalakay Kuya Mon. Tapos si Kuya Mon. Yan si Kuya Mon, napaka-supportive din niya na kaibigan. Kahit saan, nakikita ko, umikot talaga si Kuya Mon. Kasi umikot din kasi ako guys. Hindi naman ibig sabihin niya guys, umikot tayo. At least ang importante pag umikot po tayo, ano din po yan? Huwag lang tayong umikot doon sa isang community. Ikot natin lahat. At tinamos si Kuya Mon, kahit saan ko makikita na umikot si Kuya Mon. Kasi umikot din po tayo. Importante yan guys. Umikot po. Support po natin yung ano. Ayun. Kung saan na lang si Kuya Mon. At least malapit na rin si Kuya Mon mag-monetize. Ayan. Magbunga din yung paghihirap. Ayan. Ayun! Ayun. Ano bang gagawin natin ito? Puro hayon-hayon na lang tayo nito. Ayun, kamusta naman kayo dyan guys? Ano po yung malapit na naman yung ano? Ay, narinig. May palakpak ako. Dinig. Ayun o. Saan yun? May dinig yung palakpak ko dyan sa baba. Tingnan ko nga. Yan, saan yun? Ayun, may dinig yung palakpak ko pala. Ayun, gumana yung ano natin, yung palakpakan. Ayun, maganda pala ito guys. Ayun, palakpak pala. Kala ko wala eh. Ayan, shoutout ulit dyan sa mga OFW, Mapalan Base, Manyanon Service. Miguel out shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni Falcon of Desert. Miguel out shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, thank you. Ayan, magkita tayo kiss. O, diba? Mas masarap pakinggan pag may kiss-kiss. Ang pinakamasarap guys, yung halik. Ayun. O, diba? Ay, nako. Ewan ko lang sa inyo. Ay, saan yun? Ayan, Ma'am Marge, maraming salamat. God bless in Dubai, Miguel out shout out. Ayan. Ayan si Ma'am Marge, maraming salamat Ma'am Marge sa paggamit ng aking mga benefits dyan. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, 6 million viewers natin, maraming salamat. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan sa taas. Ayan, malapit na naman yung ano, malapit na May. Ay, May. Tawa na. O, diba? Mag-ano po ako rito, magboboto po ako kasi may pangalan po ako rito. Ayun. Oo. Sayang. Ano ang boto natin? Kasi pwede naman magboto. Punta tayo dun sa embahada natin, tulad natin mga OFW. Kasi ako guys, March done na po. Ayun, sabi ni Tatay Rene. Ayun, sabi ni Ma'am Scarlett, shout out. Ayun guys, kasi ako noong 2007, nagpa-renew ko ng passport ko.
Ayun, nakaano na pala ako doon, naka-record na. Ayan. At least, makabuto ako nitong darating na May. Ayan, para makapili din po tayo ng Sweet September Vlog. Miguel, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Sweet September Vlog. Ayan, Ma'am Sweet September Vlog. Baka hindi ka pa nakadikit dyan sa taas. Yung ating kababayan mo rin po yan. Mga ka-Mindanao. Mindanao. Ayan, yan sabi ni Mama sa Mindanao. Isa po. Luzon, Visayas at Mindanao. Miguel, shoutout po sa lahat. Sabi ni Ma'am Sweet September. Nag-isang Sweet September. Ma'am Sweet September, malapit ka na ba monetize? Sabi natin, ilan na lang po. Ayun guys, may binawa ni si Tatay Rene. Pasupport naman natin si Tatay Rene. Ayun, 8 million viewers natin yan. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayun. Daan lang mi, host kasi busy pa. Ayun, okay lang mo, Ma'am Sweet September. Ayun, maraming salamat sa padaan mo dyan. Ayun, huwag ka muna magkalimutan mag-thumbs up bago pa mo. Malis. Ayan, Ma'am Beate. Ma'am Sweet September. Maraming salamat and advance congrats din po sa iyo, Ma'am Sweet September. Alam ko malapit ka rin maging monetize na kasi konti-konti na lang yung sayo din. Ayun. Ayan guys, pa-support naman. Ayan guys, sige guys, kung wala na pa kayo. Ayan, kung naka-ano na po kayo kay Ma'am Marge, ayan, ilagay ko muna si Tatay Rene. Baka mayroon pa yung iba hindi nakapin dyan. Ayan. Ito po natin. Ayan. Ayan, 2013-11. Ayan. Ay, nangyari dito. Ayun guys, ipin mo sa Tatay Rene. Oo nga, salamat po. Ayun, maraming salamat. Welcome sa iyo, Ma'am Davy. Ano, ilan na lang ko lang, Ma'am Davy? Monetize ka na ba? Ayan, Ma'am Marge. Ayan, ayun guys, may nakapin pa ako. Hindi pa kanito kayo dikit kay Tatay Rene. Dikitan niyo naman si Tatay Rene. Uy, maluoy mo. Ayan, shoutout ulit dyan sa ating mga kaibigan dyan. Kaya shoutout ulit sa inyo. Ayun. Ayun. 7 million viewers natin dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan guys, parang tagal ng oras na yan. Naka 42 hours pa lang. Ay, itong ano. Ay, nako. Bayan. Sabi nila. Sa nakapin, Dan Pulpak sa'yo. Ayun. Maraming salamat sa'yo, Ma'am JD. Ayun, Tatay Rene, bumaba din si Ma'am Sweet September, kanyang bahay. Ayan. Naghihintay na lang po yan ng watch hour niya si Ma'am Davy. Ayan. So, kayang makita, pag minuksan niyo yung link, lalabas yung Ma'am Davy Caron. Ayan, Ma'am Jenna Ruff, maraming salamat sa pabiji mo dyan, Ma'am Jenna Ruff. Ayan. 9 million viewers natin guys. So, may mga pin po kayo dyan guys. May mga premiere po kayo baba nyo guys. Tamsakan po natin. Sino yung unang na-pin mo yung dinikitan ko? Si Ma'am Jenna Ruff. Ayan. Ayan, nag-comment siya si Ma'am Jenna Ruff. Baba ka lang, hindi ka. Ma'am Jenna Ruff, baka baba mo yung link para malikit kay Ma'am Davy. Ayan, ano mo rin yan? Taga Kamindanawan. Ayan. Isang lugar lang dito. Tulad sa amin, Luzon, Visayas. Kami sa Visayas. Kami nasakupan ng Western Visayas. May Western Mindanao din ba? Ayan, Northern. Meron ba yun? Oo. Kasi Western. Tapos may Western, Eastern, mga Eastern Samar, ganun. Ayan. Sino ang unang napin mo? Ayan si Ma'am Gina Ruff 2. Yun po yun si Ma'am Gina Ruff. Yung magkasama po sila ni Ma'am Marge. With September done po. Ayan sabi ni Tatay Rene. Ayan, si Tatay Rene pinaka-supportive din po yan. Ayan, pagdikitan nyo naman sa Tatay Rene. May mga ano pa kayo dyan. May mga natira pa kayong mga ninja nyo dyan. Support nyo sa Tatay Rene. Ayan. Oo. Sa Tatay Rene, wala nang problema sa watch hour yun guys. Ang problema niya lang yung kanyang subscriber. Pero malapit na yan. Ayan. Bali, ang kulang na lang Tatay Rene, ano na lang, oh, nasa 80 na lang. Ayun, nasa 9, ayan, mga 80. Ayan, malapit na yung Tatay Rene. Ayan. Hindi yan, Ma'am Dewi. Ayan, ito lang. Ito guys, ito na lang, ano nyo, para hindi hindi ko pala nakalagay sa ano yan. Sige, Ma'am Ruff, ayan, yung binaba si Ma'am Sweet September, alam naman siguro ni Ma'am ano yan, para madikitan nyo rin po siya. Ayan, 14 tamsak po natin. Maraming salamat ulit dyan sa mga members ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, kasi 8 million viewers natin. Ayan guys, may nakapin po ako dyan si Tatay Rene. Tatay Rene, OTW, Kuya Mon. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Wala ka bang wave ngayon, Kuya Mon?
Yan, Tatay Rene, OFTW sa'yo. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Sweet September. Ayan, support naman natin guys si Tatay Rene kung may mga titira pa kayo dyan, ano yun guys, para makagraduate na rin po siya. Ayan, ano si Tatay Rene kasi, ano na yun guys, 900, ano na. Yung ano na sa kanya, yung kanyang ano, yun Ma'am Jane Arap, maraming salamat dyan sa pa-BG mo sa baba. On Justified Channel, maraming salamat. Ayan. Ayan, Jenna, ayan, sabi ni Kuya Mong, harang! Ayan, maraming salamat sa paharang nyo dyan. Yahoo! Ayan, maraming salamat. Debbie Caron! Ayan, dinikitan ko na si Sweet September. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tatay Rene. Dandikit sa mga nakabakas. Ayan guys, sabak kayo dyan ng mga short video nyo dyan. Ayan, mga short video nyo lang, mga 1 minutes, para pili natin matamsakan. Ayan. Pwede natin ma-view. May mga short video lang natin yan guys. Para... Ayan si Sir Ray. Ayan, hindi pa natutulog si Lord Sir Ray. Ayan, oras na yun sa atin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lord Sir Ray. Ayan, Lord Sir Ray. May nakapin ako sa taas dyan. Si Tatay Rene. Going to 1,000. Ano na siya? Yung watch hour niya, kompleto na po yan. Yung ano na lang, yung subscriber niya. Yung 10 million viewers natin, maraming salamat. My loves, Minandro. Ayan, may love shout out. Ayun, sana all my loves. O, diba? Not tayo guys, my loves. Sweet sabi Tatay Dan. Tukilod to 1K ka na. Good luck po. Ayun, sabi ni Ma'am Davy. Ni Ma'am Sweet September. Kuya Ray, sa Panta, may love shout out. Sabi naman ni Ma'am, Sweet September Vlog. Ayan guys, si Sir Ray, ayan, pinaka-supportive din niya, pinaka-organize pag nag-premiere. Ayan, may binabasa kaninang link niya para sa kanyang live, para bukas pwede kayong tumalaw doon sa kanya. Mahal kong Minandro Yahoo! Ayan, sarap na pakinggan. Mahal naman. 15 thumbs up, host Falcon. Good evening. Hip hip hooray. Team, may loud sa comment section. Bless Friday. Ayan, hip hip hooray. Ayan, Nanay Maureen. Ayan, maraming salamat sa iyo pagdala mo na yung Maureen. Ayan, hip hip hooray. Alam nyo guys yung hip hip hooray. Ayan po yun. Ayan, nakasupport po. Ayan, kay Inday Zara. Ayan, kay Mampong. Ayan, si Mampong pang nag-live. Ayan po na. Hip hip hooray. Marge Yahoo! Mama, still in harang. Ayan, Manay Maureen, maraming salamat sa iyo. Sweet September Vlog. Ayan, may love shoutout, sabi ni Sir Ray sa Panta. Still in harang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Nanay Maureen. Ayan, hindi ako narinig ni Nanay Maureen, pero sabi ko nga, hep hep! Hooray! Ayan. Ayan, yung kailangan. Pag dumala ko doon sa live ni Ma'am Axel TV, ayan po sa kanya. Ayan, wala pa na sinasuportan nila si Inday Zara. Inday Zara for Vice President. Ayan! Ayan guys, siyempre guys, bawat malapit na yung election, may kanya-kanya po tayo sinusuportahan. Kaya nga may election guys, para mamili tayo kung sinong pipiliin po natin. O, di ba? Yun yun. Salamat po, Generap 2. Salamat. Out mo na. Yan, Ma'am Mars. Out mo na ako, guys. Tinatawag pa ako. Ayan, sige, Ma'am Sweet September. Maraming salamat ulit sa pagdala at pagdikit. Ayan, maraming salamat sa pagbisita sa aking bahay. Ayan, isa pong maraming salamat ulit. Ayan. So 9 million viewers, 10 million viewers natin yan. Maraming salamat ulit sa inyo. Yan guys, may nakapin po ako. Tatay Rene, road to 1K. Ayan, para maging monetize na rin po siya kasi yung kanyang watch hour ay kompleto na po yan. Sobra-sobra na po nga. Ayan. Ayan. So Tatay Rene po ay sulit din yan ng Mardi Nation. Ayan, Mardi. Sinusuportahan yung Mardi. Ayan. Meron siya ulit dyan sa inyo, Tatay Rene. Ayan, sa Tatay Rene. Marge, patusok, coming live. Salamat. Ayan guys, patusok naman natin yung coming live ni Sir Ray sa 9 million viewers natin yan. Kung di pa kayo nakatamsak din guys. Tusok at dumalaw kayo doon sa live ni Sir Ray. Ayan. Ayan guys, bukas po yan. Nagla-live siya bukas. Hapon. Pag dumalaw po kayo dyan guys, kung may mga premiere po kayo, ilapag nyo lang doon sa kanya para maayos niya lahat kasi maraming mga premiere doon. So, ayan, iayos niya kanyang doon sa kanyang live stream. Hashtag pangat yung kanyang doon. Ayan. Organize po yung kanyang pagdala ng kanyang live stream doon sa mga may premiere. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Lord, sa Sir Ray, sa laging suporta. Ayan, sa lahat ng mga mapasok sa yung live stream.
Ayan, pa-support naman natin guys si Sir Ray. Ayan. You have 2 ads. It's almost 3 minutes waiting to end when harang-harang. Ayun, Nanay Maureen. Maraming salamat sa parang mo, Nanay Maureen. Ayan. Ayan, si Nanay Maureen po guys, yan sa nasa po, ano siya, nasa, hindi ako kamali, sa Italy si Nanay Maureen. Ayan. Si Nanay Maureen ay ano din po siya, Ilongga. Ayun, alam ko si Nanay Maureen, Ilongga din siya. Magandang shoutout ulit dyan. Maraming salamat Nanay Maureen sa paharang mo dyan. Yan Nanay Maureen ko, medyo mahaba Nanay Maureen. Yan mo lang. Dating dikit sa din sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Scarlett. Ayun guys, please support naman natin si yung binaba ni Sir Ray. Ayun, pinapilin ko na kanina yan. Ayan. Patamsakan naman natin yung kanyang coming premiere bukas. I can't stand. Pag-aasa na ulit. Yan, damsak ulit Kuya Ray. Sabi ni Ma'am Scarlett. Siya naka-live. Naka-live din si Master Red. Right. Fix your channel. Harang and Hoss. Ay, maraming salamat sa iyo, Nanay Maureen. Hip hip hooray. Ayan, sabi ni Maureen. Yan, tamsak din ulit. Yan, maraming salamat sa patamsak na tayo ni Baby Gina Rap. May loud shoutout, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan, maraming salamat dyan guys sa patamsak nyo dyan sa 15. Haba ng oras. 51 minutes pa lang. Minsan kasi pag mabilis yung oras. Ay, tagal. Ano ba yan? Tagal yung towers Kakanta kaya ako. Sa rumbanggi. Naili Maureen. Miguel shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Baby Hadjer Miguel shoutout. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan. Pasupport naman si Tatay Rene. Ayan ulit guys. Pagka patamsakan natin ulit para sulit-sulit po tayo. Ayan guys, tamsakan natin naman si Sir Ray. Ayan. Para kung di pa kayo nakatamsak dyan guys. Huwag na pagdamot yung tamsak nyo dyan naman guys. Oy, maluhay mo. Tamsak lang, support natin yung bawat mga. Ayan. Ayan guys, pinin ko na yung ni Tatay ni Sir Ray sa panta. Ayan guys, tamsakan naman natin. Ayan. Maluhay. Isang tamsak lang. Kung ano yung internet nyo naman mabilis naman. Isang pindot long. Yun lang naman yan eh. Ayan. Ayun Kuya Mon. Meow meow. Miguel out shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan. Ako muna mag-inom ng tubig. Saglit lang guys. Ayan, nagbabay na. Ayun. Tusok na kuya, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan guys, may nakapin pa ko coming premiere bukas ni Sir Ray. Support pa naman natin. Ayun, may mga extra po. Ayan, patusok naman guys. Ayan. Inom mo na akong tubig guys. Saglit lang ha. Huwag dyan lang kayo guys.
Ayun. I'm back. I'm back. Ayun. Ayan, Ate Scarlett. Ayun, maraming salamat sa inyo guys. Nagkakape po ako. 17 tamsak natin dyan. Justified Channel Dan sa nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, ma'am. Ayun, maraming salamat. Ayun, sige guys. Ayun, Kuya Mon, maraming salamat sa pabidyo. Kapit pa tayo. Higop po tayo ng tawag nito, ng tea. Ayun. Ayun ang mga guys, sa 17 tamsak na. Shout out ulit dyan sa mga members ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Lagyan pa yun ng music. Kung marinig yung music, mas okay. Para hindi naman tayo maboard. At least kahit may sound. Kung gagana yung sound niya, okay. Love song. YouTube, MP3. Kasi yun naman ang ano natin eh. Hanap tayo ng no copyright. Ano to? Battle. Ayan. Sana wala. May marinig siya. Ayan, nagbaba din sa tayo rin eh. Ayan guys. Bagong dikit natin ni Bro Noel Naraha, maraming salamat sa iyo. Tamsak Dan, bro. Maraming salamat sa iyo, Bro Noel. Maraming salamat. Ayan. Tatay rin shout out na. Ayan. Tingnan natin kung meron siya ano. Meron naman yan. Tatay rin shout out Harang. Ayan, maraming salamat sa parang mulit yan, Ma'am Scarlett. Yan, Bro Noel, maraming salamat sa iyo, bro. Wala siguro siyang music. Ganyan. Wala siya. Ayun, tamsak dikit bro sa nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Bro Noel. Ayun, maraming salamat sa pagtamsak dikit mo dyan kay Lods Ray. Ayan, supportive din yan na si Lods Ray. Ayan, supportive din yan na ano. Ayan. Wala sa music. Hindi siya pwede. Dapat. So, hayaan mo na siya. Ayan, 5 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Kuya Mon, maraming salamat dyan sa iyo. Tapos last mo dyan. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat ulit. Shoutout ulit. Menandro Miguelot, shoutout. Sabi ni Tatay Rene. Ayan. Sa 8 million viewers natin, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan. 19 tamsak natin. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa pag-support guys. Sa walang sawang support. Kahit alam natin na minsan na po tayo nag-live stream. Ayan guys. Ayan. Kasi naman ako guys, kasi hindi naman ako sumasabay sa mga alam nyo na. Siyempre kung ano tayo noon, ganun pa rin tayo ngayon. Ano may importante dyan guys? Hindi ako sumasabay sa Agos. Minsan sinasalungat ko yung Agos. Yun naman sa akin. Oo. Kahit ganito lang. Kahit ko. Yan, maraming shoutout sa iyo. Maraming salamat sa iyo. Kahit ilan lang tayo guys, basta masaya. Ayan. Ayan, importante naman. Scarlett, Tata Rene, Kalembang, ulit. Ayun. Maraming salamat sa iyo. Ayun. Meow!
Ayan. Maria Mayang, Miguel out, shoutout sa'yo Mayang, kamusta ka na Mayang? Si Maria po, pinaka-supportive din po yan si Maria. Wala niyo akong masabi niyan guys, tumuturo din po yan sa mga yung medyo hindi pa masyadong kabisado din sa YouTube. Si Ma'am Richelle, si Maria, yan nagtuturo po yan sila guys. Ayan. Kaya malaki o maliit na bagay man yan yung tinuturo sa atin, dapat natin pasalamatan yan. Guys, importante yan. Huwag tayong magsawang magpasalamat, maliit o malaki man yan. Pare-parehas din naman kasi yan guys. Wala nang kasalanan yan guys, hindi ibig sabihin na konti na yung ninakaw mo wala kang kasalanan. Malaki o maliit, kasalanan pa rin yan. Parang ano din yung pagtulong, maliit o malaki, parehas din po yan guys. Noel Naraha, Miguel out, shout out. Ayun ang pinakamagano natin dyan sa mga team Maliw. Ayun, si Maria, tuturo po yan. Mga tutorial po yon sa kanyang YouTube, sa kanyang ina-upload. May ina-upload siya na tutorial na bago. Ayan, manin niyo kayo kung paano gumawa ng anong ganon. Di ba Maria? Kasi magaling siya. Kaya si Maria magaling siya sa phone. Magaling si Maria sa cellphone. Ayan, kaya nga congrats. Ma'am Richelle din, ayan, sa lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat. Tama, idol, kahit kunti basta good vibes tayo lahat. Ayan, tama yung tatay rin sa good vibes lang tayo. Siyempre guys, kanya-kanya po tayo. Siyempre may mga bagay din po tayo na naiyawan sa bawat isa, di ba? Kaya, ganoon talaga yan. Di ba? Basta, pasalamat lang tayo, maliit o malaki man yan. Huwag nating i-ignore. Kasi nung nasa baba ka, siyempre, maraming tumutulong, yun ang amon sa'yo. Pagka umangat-angat na, huwag natin kalimutan. Yan ang pagdating. Kasi sa mundo po tayo ng YouTube. Kasi maramdaman mo yan, unti-unti nang nawawala sa'yo. Di ba? Yung kasikatan kasi, sandali lang yan. Tapos pag hindi ka marunong magdala, unti-unti na mawala yan. Totoo yan. Di ba? Ganun yun. Kaya ako guys, hindi talaga ako sumasabay sa Agos. Minsan sumasalungat talaga ako sa Agos. Pag kailangan sumasalungat po ako. Yun ang importante dyan. Hindi lang po tayo sabay-sabay. Dapat medyo, pag alam natin na medyo hindi na tama, salubungin na natin yan. Diba? Ano yun? Para may prinsipyo po tayo. Para yung puro sabay sa Agos. Hirap yan. Pagka medyo hindi natin gusto, siyempre, may iwas na tayo. Ano yun? Kaya tayo mag-YT para maraming kaibigan. Oo nga yan, Tatay Rene. Ito yung YT, puro marami tayong kaibigan. Tamang good vibes lang. Pag mali, mali. Pagka tama talaga yan. Nakakatuntin yung mali. Pag mali kasi, mali talaga yan. So, bawat naman isa sa atin nagkakamali yan. Wala namang perfecto sa atin. Nakapagsalita tayo ng hindi maganda, makabitaw tayo ng salita na hindi maganda. Siyempre, depende po yan sa takbo ng natin. Basta importante, i-controlin natin minsan sila. Ako guys, minsan hindi ako makakontrol sa sarili ko Ano na yan, lahat bawat isa sa atin. Mayroong mga yan. Kahinaan. Di ba? Kaya, hindi maiwasan minsan na magkaroon ng samaan ng loob. Di ba? Importante guys, nakakatulong po tayo. Importante yan. Sabi nga nila, it's better to give than to receive. Importante yan. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Kaya tayo nag-YT, sabi ni Tatay Rene, para maraming kaibigan. Ano may importante dyan? Kaibigan. Kaibigan lang pala, kaibigan sa tuwina. Gusto ko sana kumanta Kaso kasi ang ko nito, pag kumanta ako, huli yung CPR niya. Tuwang-tuwa ko. Sabi ko, wala ako CPR. Pagtingin ko, dami siya, tag 15, tag 14. Siyempre, may matutunan ka rin guys, pag may CPR pala. Siyempre, alam niyo siguro nila Maria yan. Diba? Pag nag-case music, automatic na pala lahat yan guys. Hindi mo na isa-isahin. Di ba Mayang? Panon yun? Kasi nag-case music ako isa lang. Ayan, ubos na lahat sila. Yan pala yung natutunan ko. Kaya para pagka, kailangan makalikot ka rin kasi para marami kang alam. Dapat makalikot.
Yan guys, pa-support naman natin yung naka-pin, si Lods Ray Zapanta. Sana may million viewers natin dyan. Ayan, patuloy po tayong mag-support. Ayan, yung mga kaibigan natin na naka-support tayo guys. Okay, maglala guys, kahit hindi ako nakakita dyan. Yan pala ako sa baba. Hindi maritis ako dyan. Akala nyo lang ha. Ayan. Ayan. Di ba? Marami akong alam kasi guys, pag may kailangan, dadalaw lang. Pagka wala na, wala na. Ay, nako. Sinasabi ko sa inyo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ay, nako. Ay, siyempre guys, hindi naman lingid sa atin. Sabi ko na maghiramdam din kayo. Ay, sabi ko. Wala akong alam na sulit mag-support talaga. Team influencer. Ako dyan sa kanila guys. Sa totoo lang. Maraming salamat. Ayan, salamat ulit sa Team Influencer. Siyempre, lahat ng mga kaibigan natin nakasupport tayo. Team Maliw-Maliw, yun. Team Good Vibes. Ayan, so mga kaibigan natin sa Mardi Nation dyan. Yan, lahat naman yan, maliit na malaki nakasupport. Yan ang sinasabi ko guys. Pero nakilala ko sa community ng YouTube nung pag nag-support talaga. Solido. Team Influencer. Ayan. Ako sa kanila. Ayan. Ano sabi ko? Kasi nakikita naman guys. Saka nakikita kasi hindi naman natin hindi nakikita. Ayan. Kaya sabi ko sa'yo, maliit o malaki man yan, nakasupport pa rin. Mapasalamat pa rin tayo. Ayun, shoutout dyan sa 10 million viewers, sa 30 million viewers natin dyan, sa 20 thumbs up natin. Maraming salamat. Ayun guys, may nakapin po ako dyan sa taas. Support naman natin. Si Sir Ray. Si Sir Ray po, organized din po yan pag nag-live siya. Yung kanyang live kasi guys, puro ano yan, premiere, sinisit niya na po yan. Para, kumaga, step by step, pasunod na. Pasunod na yung ano niya. Pasunod Bisaya tuloy. Sabi ko. Adjust. Kaya mapapano sa post yung style niya rin doon kasi lagi na ako naka-video dyan. Maganda yung ano ni Sir Ray. Kasi kung may mga short video pinapa-view niya. Yan guys, di ba? Maganda tingnan. Kasi mas maganda yung okay. Yung wag lang puro pag nag-live din tayo minsan, siyempre nakikita naman natin yan. Masaya, pag masaya sa taas. Kung marami sa taas, masaya. Di ba? Ako pag hindi busy, work lahat, support kayo ko yan. Ayan. Ako tatarinig kasi medyo busy talaga rin ako ngayon. Kasi nga siyempre may mga project po tayo pinapaluap. May project. Wala kaming trabaho, may project pa. Siyempre nag-update kasi ako lagi sa pinapagawa nating project. Di ba? Project. Siyempre pagising ng umaga kada makita mo, di ba? Masarap tingnan kasi pa nakikita mo yung pinaghirap. Uy, malapit na matapos. Di ba? Ayun kasi guys. Ayan. Minsan hindi ka rin makapag-focus. Siyempre, alam mo naman ngayon, sa panahon ngayon, mahal na lahat. Sa labor pa lang, araw-araw, sabi ko sa inyo. At least, matatapos din yan. Sasabi natin na hindi naman lahat yan na hindi matatapos. Kaya minsan, siyempre, kailangan doon ka pa rin. Pero ako guys, nakatilibabad kasi ako. Pag umaga, to be honest. To be honest. Umaga pa lang pagising, nakatilibabad, tumatawag na ako doon sa bahay. Sa aking mga magulang. Kasi nga, in-update ko yung project. Ano niya, kasi wala naman trabaho eh. Kaya doon ako nakapokus na. Mas mabuti naman yung nakatapos na. Yung kaya mo, nag-shoutout sa'yo. Maraming salamat. Pag natapos na yan, medyo okay na. Pag uwi mo doon, masarap yung pakiramdam. Ay, nako. Ayun, siyempre guys, kahit sabihin natin sa busy natin hindi naman tayo perfecto, kaya sabi nila, hindi naman tayo. Siyempre ako guys, gano'n sa akin kasi. Kahit sa isang linggo, kahit anong ka-busy natin, siyempre, huwag na lang tayo, siyempre, kailangan nating kumain ng spiritual, di ba, na pagkain. Ayun sinasabi nila. Siyempre, nakakaano dyan. Saka tuwing Friday kasi guys, nag-church talaga ako tuwing Friday po yan. Kaya minsan hindi na ako makapag sa Friday, uwi ko hapon na yan. Ayan. Siyempre, kailangan din natin minsan para makapag-relax, mag-refresh po tayo. Ayan, Ma'am Gina Rap, Nicola, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pag-BGB niyo. Guys, may nakapin. Baba po kayo dyan, guys. Yung mga short video ninyo dyan. Mga 1 minute. Ganun, para ma-view po natin. Ayan, matamsakan po natin para masyadong mahaba. Uy.
Ayan si Kuya Mon. Si Kuya Mon lapit na yung mag-pray, monetize na rin yan. Ayan, sunod si Ma'am Gina Raff. O, diba? Ano lang naman yan, guys. O, support lang. Support. Unahin muna natin yung work para sa pamilya natin para may makain na. O, tama yan, Tatay Rene. Ayun, kaya nga pumunta tayo dito para sa pamilya natin. O, diba? Yun. Para hindi sa iba. Ayan mga Scarlett Lag. Ayan, maraming salamat sa pa-BG mo. Scarlett. Oo. Pag alam niyo guys na medyo ano na kayo, umiwas na kayo. Pag medyo alam niyo na hindi niyo na gusto, umiwas na kayo guys. Huwag na tayo magsalita kasi pag magsalita, maraming mali dyan. Nahimik na lang tayo. Dali sinasabi natin. Ayan. Normal yan guys. O, diba? Sabi sa Terene. Sa Terene kasi medyo alam ko, medyo veterano na lang dito to sa Middle East. Diba sa Terene? Kasi sa Terene, makatapos na rin ito yung mga anak niya. Kasi, kaya mahirap talaga. Kaya pagka OFW ka guys, yung sinasabi ko sa inyo, kalahati ng edad nyo. Dito na sa Saudi, sa ibang bansa. Ano ba? Pag ganun na lang. Ako, medyo pumuti na rin buhok ko. Dati na pumunta ako, konti na yung buhok ko. Pero, alam niyo kung ilang years na rin ako dito guys, hindi naman masyadong mahaba na. Siyempre, mas marami pang mahaba. Pero, ang bilis nga ng panahon, di ba? O, isipin nyo, naka 15 years na rin po ako. O, di ba? Dito sa Middle East. O, kayo, ilang years na? O, 30 years, idol. Sa Saudi na ako. Di ba? Si Tatay Rene. Sabi ko sa iyo eh. Kaya nga sabi ko, Tatay Rene, ayaw ko umabot ng ano. Sabi ko nga, ayaw ko magpaabot ng 50 dito sa ibang bansa. Oo. Gusto ko yun. Di ba sa Tatay Rene, 30 years na. O, sa Tatay Rene, alam ko na sa Tatay Rene, nasa senior ka na, Tatay Rene, hindi pa. O, di ba? Tatay Rene, alam ko senior na sa Tatay Rene. Ang bilis lang ng panahon guys. Bilis lang ng ng taon. 2022. Ayan, Lods J TV official. Ayan, di ba? Ay si Lods J, alam ko matagal na rin sa OFW yan. Di ba Lods J? At least si Lods J, nakikita ko naman na meron siyang mga project din. Di ba? Siyempre, alam ko si Lods J, meron na yung mga pinapaupahan, di ba? Masarap kasi ang pakiramdam mo guys pag nakikita natin yung pinaghirapan natin. Kaya ako, ayaw ko na mapaabot ng 50. Hindi dito hindi ibig sabihin na 50, pagka 50 wala ka na, hindi naman ganun. Ay siyempre, di ba? Enjoy naman natin. Pag medyo nakasettle naman na tayo sa Pilipinas, dito, lahat na, pwede tayo umuwi guys. Kung nating para ma-enjoy naman natin yung buhay natin. Ma-enjoy naman natin. Kuya Jay, yahoo! Sabi ni Kuya Mon. Ayan, nakaupo tayo doon. Di ba? Sarap na makakape-kape doon. Wala kang boss. Ikaw yung boss, di ba? Tanim-tanim ka ng mga gulay doon. Uwi na tayo. Let's go. Dapat uwi tayo. Uwi na tayo. Nag-abroad ako, binata pa. Ngayon may apo na. Malapit na senior idol. Oo nga, sa Tatay Rene kasi alam ko pamilyado na ito lahat eh. Yung ano niya. Ganun talaga Tatay Rene. Jay Minandro. Yan sabi nila si Jay. Pwede na tayo. Pwede ka na mag-ano Tatay Rene. Alam ko nga si Lods Jess baka umiksit na eh. Sabi na kasi sa akin, exit na rin siya eh. Sabi ko, parang nauubos na yan Lods Jess yung buhok mo eh. Ano sabi ko? 12 years. Di ba? Si Lods J. Isipin nyo, 12 years na rin po siya sa Korea. Ang bilis na ng taon. At least sa 12 years ni Lods J, nakita niya rin ang pinaghirapan niya. Ano yan guys? Alam naman natin pag OFW talaga, pag hindi ka masinop, tara pag-uwi mo, walang-wala talaga yan. Totoo yan. Kailangan tayo, walang the best talaga pagka sa mga ano ka. Yan. Wala magandang mga negosyo o project, meron kang paupahan. Ayun, yung mga tindahan niya guys, mababagsak pa yan eh. Pero yung paupahan talaga, hindi bumibitaw talaga yan. Yan ang pinakamagandang business, yung paupahan talaga. Kasi pag mga negosyo lang, yung mga
Ay, wag kayong magpapa-5'6" guys, pangit po 'yan. Alam niyo guys, ako to be honest lang ano, yung tiyuhin ko kasi yung tiyuhin ko na yun, nagpapa-5'6". Oo, nagpa-5'6". Yung tiyuhin ko yung tatay ko, hindi naman yung sa tsismis, totoo kasi yan guys. Naniniwala tayo diyan sa mga kasabihan din. Oh, 'di ba? Oo, madaming pera siyempre 5'6", alam mo yung 5'6", malaking tubo ng 5'6" na yan. Oo, isa lang yung anak, nasa Maynila yun, yung tiyuhin ko nasa Pasig. Nung last year lang, bata pa. Ayan guys, inatake ng sakit, isang beses lang nagkaroon siya ng, colon cancer. Oh, 'di ba? Yun yung sinasabi natin guys, minsan hindi natin alam takbo ng buhay natin. Yung nga sinasabi siyempre madaming umaawat, siyempre yung mga tiyuhin, yung ano mo, sabihin na, "Tigil mo na yan, yung mga 5'6" na yan." Kasi nga inatake lang, parang ano lang, isang buwan lang ito yung ospital, pero hindi na naka-recover. Bata pa yun, wala pa ngang 50. Ay, basta mga 50 rin siguro. Oh, 'di ba? Ano kasi yan guys, kaya minsan, wala kayong 5'6". Kasi may sabi naman ng iba, yung buhay natin kasi may hangganan. Siyempre depende naman 'yan sa pag-iingat natin. 'Pag iningatan mo yung buhay mo, iingatan ka rin, oh, 'di ba? 'Pag hindi mo iningatan kasi, paano ka naman siyempre paano ka iingatan, oo. Ganyan kasi guys. Parang iba na usapan natin, buhay natin. Ayan, 6 million viewers natin diyan. Ayan guys, may naka-pin pa ako. Ayan, Lods J, maraming salamat. Ayan, 12 years. 12 years sa attorney, 30 years. Ako 15 years. Oh, 'di ba? Si Kuya Mong, alam ko si Kuya Mong baka mga 7 years na rin 'to. Kasi si Kuya Mong matagal na kami kasama diyan sa Riyadh. Gusto ko na nga mag-exit, ayaw pa ng amo ko. Ayan. Siyempre Tatay Rene kasi, siyempre mahal ka ng amo mo, tiwalaan ka ng amo mo. Yung kasi dito ang ano, kahit mahal yung insurance na dito, tulad sa'yo medyo mahal na yung insurance mo, gawan pa rin nila ng paraan 'yan. Kasi kailangan kasi nila. Ayun kasi 'yun. Siyempre ang importante kasi mahal mo yung trabaho mo, ayan. Mahalin mo yung trabaho mo, 'wag yung kumpanya mo. Gano'n kasi yung motto ko guys, Hindi ko mahal yung kumpanya ko, mahal ko yung trabaho ko. Kasi 'pag mahal mo yung trabaho mo, makikita naman nila 'yan, 'di ba? Gano'n kasi 'yan. Marami ako na lang natirang Pilipino dito guys. Oo, kasi hindi kasi ako reklamador, Oo. Pagka nag-miss call ako do'n sa supervisor namin, alam niya na may kailangan ako. Tatawag kaagad 'yan. Kasi hindi ako tulad ng iba, alam niyo naman mga ibang lahi yan guys. Parang mga cheap kasi 'yan, oo. Ako naman wala naman ako, pagka may kailangan ako tsaka magme-message. Kaya pagka nag-miss call ako, alam nila may kailangan ako, dalawa lang 'yan, mangutang. Oo, oo may kailangan. Ay naku, ayun. Kaya puwede ka na mag-exit Tatay Rene, ayun nakuha mo naman sigurong benefits mo na, yung ano mo. Ako nga hindi ko pa nakuha, Gusto ko nang kuhain baka mapurnada pa, Ay naku, kahit siyempre mas minamay-inasahan natin yung end of service po natin sa kumpanya, At least makuha lang naman natin yun, okey na sana. Kahit ano man lang doon, bili-bili ng mga ano, tulad sa'min probinsya naman kasi sa'min, alam ni Tatay Rene yan kasi sa Tatay Rene isang lugar lang kami niyan. Antique sa Tatay Rene magkatabi lang kami. Alam mo naman sa lugar namin hanap buhay dun palayan lang naman. Palayan, gulay, yun lang naman yung hanap buhay dun, oo. Mag-alaga ka ng mga kambing, baka, kalabaw, kasi banda sa'min guys, mayroon kang paalaga na kalabaw, baka, kasi medyo malawak kasi yung mga bukirin. Yang karamihan ng mga business ng style na tulad sa'kin, halimbawa 'pag dito ako, kung gusto nilang mag-alaga ng baka, bilhan mo sila. Paalaga mo dun sa mga tao dun. Bigyan mo ng puhunan, halimbawa yung puhunan niya nasa depende kung kalabaw, kung malaki, mayroong 40, mayroong ang puwede mo na magamit kasi sa probinsya kasi guys, sa lugar namin kasi ang ano dun, gamit pa rin yung araro, araro sa bukid. 'Pag meron kang kuliglig dun, medyo ano na, medyo magandang-ganda na yung ano mo. 'Pag may kuliglig ka, yung pang ano sa palay. Ayun, nagpapalaga kami ng kalabaw, baka, oh. Eh, kung marami ka nun,
Ako guys, nagamit ko talaga yung ano ko na yan, yung kalabaw ko, naubos ko na yun, ilang piraso yun. Oo, dumami kasi babae kinuha. Yan kasi maganda sa lugar namin, palaga. Palaga ng nanay ko naman alaga ng baboy, ayan. Eh, siyempre alam mo naman sa'tin may alaga kang baboy. Pero mas maganda guys pagka ano, 'pag patining kasi sa baboy mahirap mag-maintain. Kaya sa'min yung style ng nanay ko ano, nagpapaanak siya. Oh, 'di ba? Isipin mo 'yan kung mag-anak siya ng 10, eh, yung baboy dun ngayon yung biik ano na, yung 3,500 na. Oh, 'di ba? Oh, magbenta ka ng 10, ilan na yun? Oh, gano'n lang kasi yun, pero pang inahin. Sa probinsya kasi diskarte lang naman yun guys, sipag. Sipag at tiyaga, ayun. Tapos kung meron kang palayan, hindi ka na mamroblema sa bigas. Oh, 'di ba, bilad ka lang tapos pagiling mo na lang. Oh, gano'n yun sa probinsya. Napagod rin idol lalo na 'pag tag-init. Oo, gano'n talaga Tatay Rene. Ayun Kuya Mon, maraming salamat. Oo, dapat Tatay Rene pahinga ka na rin Tatay Rene kasi siyempre may edad ka na rin. Naman sa ano, kung okey naman lahat na, wala ka naman ng ginagastusan, eh, siyempre mga apo mo siyempre 'pag hindi ka umalis talaga dito, pati mga apo mo, kasama sa budget mo 'yan. Siyempre alangan napabayaan mo apo mo 'yan, eh. Ako nga may apo na ako, eh. Oh, nabili ka na ng lupa idol, nabili ka na ng lupa idol? Sa'min naman tatarinig kasi may mga lupain naman kasi sa mga ninuno namin. Medyo, ah, medyo kumbaga hindi naman malapad, pero mabuhay rin, gano'n naman. Oo. Eh, alam mo naman sa probinsya, halos yung mga tao dun, eh, halos magkamag-anak lang naman. Siyempre pagdating sa mga lupa-lupa na 'yan, eh, halos hati-hati lang naman 'yan, oo. Meron kami sinasaka na terene, oo. Pero ano lang, puro suhol lang nga kasi yung tatay ko medyo mahina na rin kaya gusto ko nga, eh, ako naman papalit dun 'pag puro suhol. Alam mo naman suhol sa probinsya, eh, mahal na nga yung labor sa'tin. Ay naku, provincial rate kasi mahal na rin, eh, oo. Yung abono, mahal na ng abono. Dati yung abono isipin niyo urea na 'yan umaabot ng 1,000 'yan, 500 isang sako, isipin niyo kung gaano kamahal 'yan. Hmm, oo. Tapos pagka nalugi ka, parang ano din kasi 'yan ang 'pag ano kasi, kung farmers ka parang ano din 'yan, sugal din kasi 'yan, eh. Siyempre namumuhunan ka rin diyan. Hindi naman sugal, ibig sabihin malaki din puhunan mo diyan. Hindi ka naman puwedeng magtanim 'pag hindi ka nag-abono. Hindi ka rin puwedeng magtanim 'pag hindi ka nag-spray ng lason sa palay mo kasi katabi mo nag-i-spray ng lason dun, eh. Kung di ka mag-spray dun, lilipat yung mga ano dun, pa-insekto dun sa kabila, oh, 'di ba? Ay gano'n ang buhay sa, Iloilo. Maliban sa mga lugar din, 'di ba tulad ng mga Negros na 'yan wala namang ano diyan, bihira lang ano diyan, bihira lang yung mga palayan diyan. Ang karamihan diyan tubo, season-season din, oh, 'di ba parang tulad din sa atin. Seasonal din yung ano dun, yung anihan ng palay siyempre depende kung may mga irrigation naman. Tapos 'pag umuwi ka dun Tatay Rene mag-ano ka, alaga ka ng kambing, oh, 'di ba mahal na yung kambing kasi ang dami ng mga restaurant ngayon, eh. May mga restaurant ngayon na puro nalang ano, kambing yung ano pagkain, 'di ba sa mga tabing daan, kambing, yung maganda nilagaan yung kambing. Eh, 'yan may mga paalaga-alaga din yung mga kapatid ko diyan, eh, yung kambing na 'yan. Gawan mo na siya ng kubo-kubo, naku, distribute, ayun. Tapos tanim-tanim ka lang Tatay Rene dun sa bakuran mo, naku okey na dun masarap sa probinsya. Ta's paggising mo pa-kape-kape ka na lang. Oo, okey lang naman kasi hindi naman mabigat trabaho ko dito, yan okey lang pala yung Tatay Rene. Pero kung, sabagay Tatay Rene malakas ka naman Tatay Rene, okey lang yan, oo. At least okey naman, oh, 'di ba? Buti nga yung buti nga yung kasama ko kasi, tingnan mo anong ginagawa nito sabi niya, yan. 'Di bakasyon ka muna Tatay Rene?
Dami na ngayon nag-ano, nagbabakasyon. Ayan, 8 million viewers natin yan, maraming salamat. Ayun guys, patamsakan naman natin yung pin dyan sa taas. Yan, maraming salamat ulit sa inyo sa pagdalaw dyan. Yan ang masarap yung kwento natin kasi buhay probinsya kasi. Kasi probinsyano po tayo eh. O, di ba? May probinsyano ang palabas eh. Ay, sarap sa buhay ang probinsya. Oo. Ang pag sa probinsya kasi, ah, parang palengke na rin pag sa probinsya ka eh. O, di ba? Oh. Dati yon. Pero ngayon hindi na. Di ba? Yung nauso na yung mga chemical ngayon, wala na. Mina na. Nabutan ko pa kasi yun yung wala pang mga abono, wala pang spray. O, di ba? Kasi malapit na rin tayo mag-senior eh. Wala pang spray-spray na yung mga tanim, di ba? Ngayon hindi ka pwede hindi mag-spray ng tanim mo kasi nga uusin ng mga insekto yan. Oh, di ba? Eh kasi lahat na ngayon kinakain eh. Yung mga daga, nakain na yan. Oh, di ba? Daga sa palayan, sarap kainin yan eh. Pero hindi ako makain yan. Mga palakang bukid. Oh, di ba? Oh, siyempre, pag naubos na yung kuha yan, wala na akong kakain doon sa mga insekto. Di ba? Tapos yung yung mga daga na yan, matindi din yan pagka nagkaroon ng siyempre, pag na-miste yan, pag inatake yung palayan mo, talagang yan, paputulin yung mga dun, ubos yung taka ka, bakit wala nang eh paano, wala nang umatake din sa mga daga. Kaya bawat kasi guys, mayroong yan, mayroong mga purpose, yung sabi nga nila. Ayan. Harang bro, ayun bro, magkala shoutout sa'yo bro, Noel. Wala na pinagsasabi natin. Diba? At least, buhay probinsya kasi. Kasi yun ang experience natin buhay probinsya. Ay, masarap talaga sa probinsya. Oy. Kaya ako guys, kahit dito uuwi talaga ako doon. Wala akong papatayo ng bahay ko sa probinsya. Doon sa amin. Kasi mas gusto ko kasi doon. Kapag relax doon. O, di ba? Naalala nyo dati yung yung nagka-pandemic sa Manila. Halos naman lahat ng tao doon. Ako, siksikan sa Manila. Nagka-pandemic na sabi, uwi na lang ako sa probinsya. Mas okay doon. O, di ba? Ganun kasi yan guys. Oo. Sa channel, Harang Load. Sa'yo maraming salamat sa channel. Ayun. Kasi guys, kung saang maraming tao, marami din pera doon. Yun yung totoo dyan. Kasi pag walang tao, wala naman pera. Wala naman tayo kung ano negosyo mo, tindahan mo sa walang tao, di walang pupunta doon. Di ba sa Maynila, maraming tao, hindi sabihin, maraming pera doon. Ayun. Yun. Sa channel, may shoutout, maraming salamat sa paharang mo dyan, Lods. Ayun. Ngayon, nagka-pandemic na. Manood mo sa balita. Uwi na ako ng probinsya. Gusto ko na doon. O, diba? Iba kasi sa probinsya, guys, sa lang. Sa mga syudad ka. Sa mga urban. Ano ba yun? Urban, saka rural, saka urban yun eh. Alam ko. Diba? Pagka nagkaroon ng pandemic o may mga sakit, lahat yun. Pero pag sa probinsya kasi matagal talaga umepekto doon. Kasi malayo, bukid ka na eh. Nasala na lahat ng mga doon. Madaming mga puno doon. Maraming mga doon. O, di ba? Salang-sala na. Hindi na makapasok doon sa loob. Ganun yun. Kaya masarap ang probinsya. Depende naman sa inyo yan, guys. Pero ako kasi, mas gusto ko mamuhay sa probinsya. Oo. Pero kung hanap buhay nyo, ayan, mga bros vlog, mga shoutout, Sir Balcon. Ayan, mga shoutout sa mga bros. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, thank you. Ayan, maraming salamat sa Mama Bros Vlog. Basta ako guys, mas piliin kong mamuhay sa probinsya. Pero depende naman yan. Siyempre, pag sa Maynila yung hanap buhay mo, siyempre noon ka sa Maynila, wala naman sa probinsya. Balik bayan. Ayan. Got it. Lubat na tayo. Well, Mama Bros, maraming salamat sa pagdaraw. Gising ka na, Mama Bros. Nakasilip kasi, nagising. Maraming salamat sa iyo, Mama Bros. Maraming salamat sa pasilip mo. Oo, kasi mag-isip. Laga na. Ay, ginawa mo. Laga na eh. Lupa din.
Ayun. Lupa din 'yon nabili ko idol, 30 years ko dito at tapos na itatlo ko na kaya pag-uwi tanim na lang ng gulay. Yan maraming ano 'yan maganda 'yung Tatay Rene. Ayan, Mama Bros, magandang shoutout sabi ni Tatay Rene. Ayun sa'min kasi Tatay Rene wala naman kaming, binili lupa talaga kami. Sa mga lula, siyempre sa mga ano namin medyo ano din, kumbaga hindi ka rin magugutom kung nandun ka. Ayun, kaya magandang shoutout ulit diyan sa inyo sa 8 million viewers natin. Kaya guys masarap talaga mamuhay sa probinsya. Kaya sabi ko sa inyo depende sa inyo 'yan, eh. Kung dun yung hanapbuhay niyo sa Maynila alangan naman na dun kayo sa probinsya mamuhay. Uwi-uwi kayo, mamasahe pa kayo papuntang Maynila, babalik ulit sa probinsya. Siyempre hanap ka ng bahay dun. Kasi dati 'di ba, sa mga Cavite ngayon marami na kamukha ng mga bahay diyan. Oh, 'di ba hulugan 20 years 'yan. Oh, at least, 'pag nakabahay ka dun, at least kung may pamilya ka na mababakasyon sa Mindanao, may pupuntahan, yun ang bintahan. Oo. Yung kay Mon, magandang shoutout. Kaya mas maganda din na nasa may bahay ka rin sa Maynila. Pero kung may bahay ka rin mas maganda paupahan mo na lang. 'Di ba mas maganda yan paupahan. Oh, 'di ba buwan-buwan, buwan-buwan may ano ka, may pera kang dumarating, oh, 'di ba? Talo mo pa yung parang pensyonado ka na, may pensyon ka, oh, 'di ba? Sa Terene baka maabot ka ng, 60 yata Terene meron ka ng pensyon. Dapat natapos mo na yung hulugan yung SSS mo sa Terene. Oh, 'di ba? Importante kasi meron tayong SSS, oh, 'di ba? Alam ko lahat ng mga OFW bihira lang magkaroon ng SSS. Pero importante kasi yung guys yung SSS po natin. Siyempre puwede mo siya maging pensyon po 'yan. Oh, 10 years lang naman 'yan, nahulug-hulugan. Ako yata malapit na rin, eh. Oh, 'di ba? Oh, gano'n naman 'yun. Kasi pag-uwi mo do'n, oh, 'di ba? Ay, may pensyon ako sa ano, ayan. Oh, may 'yan ang masarap. Oh, ano 'yan. Ayan na yung million viewers natin, 22 tamsak. Maraming salamat sa inyo diyan, guys. Maraming salamat. Ayan, may shoutout ulit diyan sa lahat naman ng million viewers natin. Maraming salamat sa pag-stay. Ayan, naka 1 minute and 35 ano na ako. Ayun guys, may naka-pin, baba niyo po 'yun guys, kung may mga premiere po kayo diyan. Ayan, kung may mga ano po, ibaba niyo yung bahay niyo diyan. Ayan, sa mga lahat. Shoutout ulit diyan sa mga kaibigan natin, kay Mama Bros, maraming salamat sa pagdalaw. Kay Mom Minandro, sa Terene, yun sa Terene, nagpupuyat sa Terene. Sa Terene, magkita nga tayo para, 'di ba? May mga sakyan naman siyempre. Yun naman dito ka rin pala sa Damam, sa Terene. Oh, makain tayo ng ano, kwentuhan lang. Oh, 'di ba? Kahit diyan sa Ramania, oh, 'di ba? Pagkatapos ng ano, hapon, oh, kita-kita tayo sa Ramania, Tatay Rene. Oh, kasi tag-init na ngayon, Tatay Rene, magkain tayo ng halo-halo do'n. Ano, sa may kwentuhan ano, ayan, ayan. 8 minutes ano, 1 minute and 35 seconds na lang. Sa Patnungon pala si Tatay Rene, ayan. May kaibigan ako diyan, Tatay Rene, kasama ko dati sa Patnungon, sa Kabudipa sila, Kabudipa. Kaya 'pag bakasyon niya ako pumupunta ako do'n, eh. Mga ano apelyido, mga Mundihar, yung asawa niya Mundihar, ayan. O sige kita tayo set mo lang kung kailan. Ayan sige Tatay Rene sa Friday, tama yan sa Friday, magkano? Ayan. Ayan short video post pa-view, ayan. Sige Ma'am Scarlett, i-pin natin. Excuse. Ayan guys, pa-view naman yung binaba ni Ma'am Scarlett, ayan. Yung kanyang premiere, short video. Pa-view naman natin yan guys. Support natin. Mabagal dito yung ano, hindi pa nagpalit. Oo. Ayan guys, pa-view naman natin yung binaba ni Ma'am Scarlett. Pariente namin mga Mondihar, baka kilala mo yung Tatay Rene.
Oo. Sila ni ano, asawa nun si hindi ko alam yung pangalan ni sa mga Mondihar, apelyido nila. Sapat noon. Kabodipa sila Tatay Rene, Kabodipa. Sama ko dati yung lalaki yung ano dito. Ay hindi ko na kilala yan Tatay Rene, basta mga bandang Antique Tatay Rene hindi ko na ano yun. Pero kung mga banda San Joaquin lang, lugar namin, mga kabisado ko. Pero 'pag mga bandang Antique na, sa apelyido siguro, pero sa mga ano hindi ko na. Oo. Pero kung sa mga ano lang namin, sa mga bayan lang, halos kilala ko rin lahat. Ayan Ma'am Gina Rap, maraming salamat sa'yo diyan. Yan guys, pa-view naman natin binaba ni Ma'am Scarlett. Ayan. Maliban kung kabaryo mo talaga Tatay Rene, ayun, okey. Ayan, pa-view naman ng my new intro outro ni Ma'am Scarlett, ayan. Ang ganda naman ng intro. Oo, katwayan kami tabi ng Kabodipa. Yan baka kilala mo yan sino ang pangalan ni yung ugangan niyang lalaki, katabi lang pala yun Tatay Rene. Ayan puwede pala pero dun ka umuwi Tatay Rene? Kasi 'pag bakasyon ako napapasyal kasi ako dun, eh. Dan View sa Nakapin, ayan maraming salamat sa'yo Bro Noel. Ayun guys, baba kayo diyan guys kung mga short video lang yan guys. Pipin natin yung video natin. Ayan. 65 views. Ayan, bilis na ng oras guys. No? Ayan, 9 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan. Masarap magkwentuhan pag mga probinsya. Ay, nako. Di ba bro, Noel? Di ba? Ayan, Kuya Mon, wala kang ano ngayon, Kuya Mon. Dan view sa Nakapin. Ayan. Sana yung ano ko? Naka-live din si Ma'am Bitas kayo mga ayan. Marami talaga mga ano. Masarap magkwentuhan pag sa probinsya. Kasi ako Tatay Rene, pag umuwi kasi ako, doon ako dumadaan sa ano na, sa Katiklan. Hindi ako nag-eroplano. Kasi pagka nag-eroplano ko mula Manila, Iloilo, malayo pa biyahin. Pero pag Roro kasi, baba ka lang doon sa tabing kalsada, sakay ka. Biyahe ni Bori. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo. Patamsak mo dyan. Ayan, biyahe ni Bori. Tamsakos! Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods. Ayan. Yan, 10 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Maraming. Ay, nakapin siya. Mali naman. Dapat pala ano lagay ko. Moderator. Ayan guys, pa-view naman yung binabali mo tatay. Doon yung magulang at kapatid ko lahat sa Antique. Pero ako sa Davao na ngayon nakatira. Halos magtabi kami ni Mabros. Sa Davao ka na pala tatay. Kaya hindi pala tayo magkita tatay rin. Mayroon ako dyan ano sa Davao. May tiyuhin ko dyan tatay rin. Davao. Mga Ibanez. Ayan. Ilan tiyuhin ko dyan? Tatlo na sila dyan. Sa side ng nanay ko. Ayan. Kapatid ng nanay ko sa Davao sila nakatira. Mga Ibanez. Oo, doon sila banda sa mga bukirin na yun eh. Kasi nung umuwi yung tiyuhin ko doon, nung namatay yung lulo namin, hindi siya kumakain ng kanin. Oo. Ang dinala namin doon, bigas, yung mais na bigas. Kasi parang hindi siya sanay kumain ng kanin. Ganun ba yan sa Davao? Mga banda, mga bukid-bukid. Mais yung bigas nila doon.
O kaya malaki yung mga braso ng mga tao dun, di ba? Depende din sa lugar kasi yan, eh. Pero kung sa city ka siguro, ayan. Tatlo tiyuhin namin yan dati rin, eh, sa Davao. Mga pinsan ko hindi ko na sa Facebook ko na lang sila nakikita na. Siyempre malayo na rin yung iba, eh. Siyempre tulad sa'yo dati rin, eh, doon ka sa doon yung magulang mo sa Antique, tapos sa Davao ka ng iyong asawa. Siyempre. Ayan, 10 million viewers natin dyan. So guys, pa-view naman nakapin dyan. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat. Shoutout ulit dyan sa aking mga members, si Kuya Bro Noel, ayan, Los James, ayan. Kay Ma'am Jen Raff, kay Ma'am Mards, ayan, kay Ma'am Scarlett, kay Maria, Ma'am Richel, ayan. Kay Ma'am Nilda, Ma'am Carmen, ayan. Yung mga plano natin yan, yung mga members natin. Maraming salamat sa inyo. Kay Lord Zaldi Zeben. Host, pwede pa baba ng bahay yan? Sige, baba mo, Lods. Biori, dikitan po natin. Ayan, Kuya Ray, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. Ayan, ipipin natin yan. Palitan natin yung ano ni Oscar. Pa-view naman, guys. Baka hindi pa rin dikitan natin na Lods Biori. Dikitan kita ng 5. Dikitan kita ng 5. Kung hindi pa ako nakadikit sa'yo. Ayan, Sir Ray, maraming salamat sa pabiji mo. Gising pa si Sir Ray. Ano oras na niya sa bansang Pilipinas. Ayan. Maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. Dali lang. Sige, Lods Biori, baba mo. Bahay mo. Baka kilala ko rin yung bahay mo. Hindi pa. Alam ko ano. Para bago tayo para bago tayo mag-end, madikitan na kita. Ayan. Lods, Lods, biyahe ni Bori. Sana, Lods, baba mo na yung bahay mo. Nagutom ako. Nagutom ako, guys. Kumain ako ng tinapay. Yung tinapay na, no? Tasty tawag yun, eh. Pan. Ayan, 11 minutes. Sige po, ayan, biyahe mo, Lods Biori, para madikitan po kita. Para ipin ko po. Ayan. Huwag kang mahiya magbaba ng bahay mo. Ayan, sa Civic 6 ngayon, maraming salamat dyan sa 8 million viewers natin. Maraming salamat dyan sa 23 thumbs up natin. Ayan guys, 1 minute and 46 seconds minutes na ako. Ayan.
Ayun, Kuya Ray, matulog ka na, sabi ni Mama Scarlett. Oo, Kuya Ray, matulog ka na, oras na po. Ito po host, bahay biyahe ni Bori. Baba mo yung link, Lods. Ito ba yun? Saan ba yun? Ayan. Sige. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan guys. Ito. 185. Sige. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan. Pasupport naman natin sila sa Giant Glory. Three views. Gawin natin video mo Lods. Ilang minutes? 2 minutes. Ganun. Kung upload mo pala ito. Short tour in Rave Rain Paris. Ayun guys, padikita naman natin sa Lods, Biori, kahit bigyan nyo na lang po siya guys ng, ayun, bigyan ko ta ng 5. Ayun, kahit 10 lang bibigay natin sa kanya guys. Oo. Para kasi malalagas naman pagka maraming bibigay natin sa kanya. Ayun, salamat host. Ayun, welcome sa Lods Biori. Maraming salamat din sa tatamsak mo dyan. Ayan, 185. Ayan. Ayun. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa Team Milim. Ayun guys, may nakapin pa ako. Pasupport naman natin sila. 196 pala yung bahay, ma'am. Babing baby pa. Bakit dito pumapunta to? Ayun, biyahe ni Biori. Ayun. 100. Ano siya? 187. Ito, Bicol short video. Yan guys, may nakapin pa ako dyan. May advertise na nga siya. Dan, dikit sa nakakalimbang nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayun, Ma'am Scarlett, payudahan mo lang siya. Ayun, bigyan mo na siya ng 5. Oo. 139.50. Ayan. May ads na nga siya. Ba. Ma'am Generap, Dan, dikit kalimbang sa nakapin. Ma'am Generap, maraming salamat. Ayan. Ayan, may nakapin pa ako yan guys. Bibing baby pa yung bahay niya. Ayun, may paharang pa ako. Ayun. Yan.
Pang 187. Hanap tayo ng short video ito. Ayan. Ayan guys, pinanood ko kasi yung video niya para medyo kapit na kapit pagka dumikit. Ayan. Bicol short video. Ang ganda ng Bicol ah. Yan kasi okay. Ayun, Baby Gina, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan. Nandun sa Bicol ah. Ayan, 121 na yan. Ayan. Dalawang dikit na. Ayan. Ayun, sabihin mo yung viewers, guys, may nakapin pa ko dyan, guys. Pasupport naman natin si Lods biyahe ni Bori. Ayun, medyo baby pa yung bahay niya. Gusto rin po niya, guys, may pagsapalaran sa YouTube. Ayun. Dikit na kami sa main ko, nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Baby Gina, galing ako kay Marge Gigi. Ayun, sige. Ayun, sige, tatay niya, okay lang po yan. Support ko natin lahat naman naka-live. Dami naman naka-live. Ayan, may nakapin pa ko dyan, Tatay Rene. Baka pwede kita nyo naman si Lods Biyahe Bori. Ayan. Ito, pangatlong dikit na tayo. Ayan. Sige, palit na naman tayo. Kung pwede natin mapag-uhit siya, tingnan, mapag-uhit natin siya. Gripin. Dikit na kami sa main ko, nakapin. Ayan. Ayan, magandang shoutout ulit yan sa 8 million viewers natin. Dan na po, Ma'am Scarlett Vlog. Ka Blazy ng Dubai, maraming salamat sa pa-stay home mo dyan, Ma'am Blazy. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa 9 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat sa matagal na ako dikit idol kay Bori. Ayan. Maraming salamat, Tatay Rene. Ayan, Ma'am Blazy. Ayan, Ka Blazy. Maraming salamat. Reloads Nelson, maraming salamat. Ayun, sa 8 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo. Ayun guys, may nakapin po tayo dyan. Baka pwede naman nating dikitan yung nakapin. Baby pa. 185, siyempre nakadanin tayo sa kanyang mga larangan ng ano natin. Ayan, support naman natin si Lasbury kahit 10 lang, mabigyan po natin. Ayan, kahit 10 lang okay na po yan. Kasi nalalagas naman siya. Hindi na tulad dati. Pati views nga, nilalagas ngayon ni Lolo. Ayan ka, Blazing ng Dubai. Ayan, parang binaba ni Prelads. Maganda sa Tatay Rene. Ayan, sige. Ayan guys, may binaba din si Ma'am. Ayun, 190 na siya. Ayan, kung pwede niyong pag-uhit dyan kahit 200, kaya. Sige nga, subukan natin. Guys, pag-uhitin natin, 10 na lang yung kulang. Kay Lods Bori. Ayan. Ayan guys, may binaba din siyempre Ma'am Blazy. I-review ko nga ito kung ano binaba ni Ma'am Blazy. Premiere, 18 hours. Ayan, sige. Ayan guys, may binaba din si Ma'am Blazy para support premiere po niyan. Pagkatapos nito niya, madikitan ko eh. Yung baba, ayan, 23 thumbs up. Ayan. Ayan. Our adventure in Dubai Miracle Garden. Ayan. Sabi ni Prelods Nelson. Ma'am Blazy. Ayan, 23 thumbs up. Ayan, sige, saan pa? Ayan. Ayan, 24 thumbs up tayo. Ay, Prelods Nelson. Sabayan ko na ng thumbs up yan. Habang nagdidikit. Ayan guys, may binaba din si Ma'am Blazy. Ayan, support naman natin. Ayun.
Ayan, sige, sige. Pero bago ako mag-end guys, may ano tayo. Ayan. 191. Ayan. Ayan. Ayun guys, patamsak naman sa binaba ni Ma'am Lazy. Ayan, 25 tamsak. Ayan, preloads. Ano yan? 26 ka na. Ayan. Sabay ko na sa tamsak yan sa preloads. Ayun. Dikitan pa natin ng bali tatlo pa. Diyan, dikit po na kay Ma'am Lazy, shout out po. Ayan, maraming salamat sa Lord sa Barry. Ayan, ayan, sige guys, dikitan mo po yan si Ma'am Lazy. Ayan guys, baba na. Yung mga ano natin guys, sa Lord's Barry, para pag nag-live makadalaw ka sa kanila. Para mabigyan kanila ng ayuda. Ayan. Kahit dalawa lang o ano, malaking bagay na yan. Ayan. Ito guys. Ayan si Ma'am Blazy. Ayan ito. Kita mo rin ito Lord's Glory kasi nagla-live din to si Pre Lords Nelson. Ayan, yung binaba, yung ano ko, tinipe ko, baba ni Nightbot yan. Hey Lords Ray, maraming salamat sa iyo Lords Ray. Sa pabiti-piti mo yan. Hindi ka pa natulog si Lords Ray. Ayan, Sir Bura, yan may binaba po ako ng link ni Pre Lords Nelson. Ayan. Ayan, ito mo rin po yan. Paharang-harang pa kasi ako eh. Ayun, 1 minute and 49. Ayan guys, formal yun natin. Tapos didikitan ko lang ito sa Last Body. Ayan, pag hindi pa nakakadikit yan guys. Ayan, ito. Haba ng harang ko. Idol, mauna na ako matulog kasi malayo biyahe ko bukas mahigit 2 hours. Ayun, sige Tatay Rene, maraming salamat sa iyo. Okay lang Tatay Rene, pahinga ka na kasi mamaya mag-end na rin ako. Ayun, okay, 2 hours na nga ako. Tapusin ko lang itong dikit kay, kay Laz Bori para makadala din po tayo sa ibang mga naka-live stream. Ayan guys, may binabani si Tatay Rene. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sir Ray, Lods Ray, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. Ayan, alam ko madaling araw dyan sa Pilipinas. Ayan, pahinga ka na dyan, Lods Ray. Ayun. Ayan, 192. Ayan, 192 na sila, Lods. Ano? Ayan natin video. Ayan guys, kung pwede pa niyo pa 192 na siya, pwede niyo pong dagdagan naman. Pag-ulitin natin kahit 200 lang. Please naman, Madoy. Oy. Oo. Para pag-ulitin natin kahit 200 lang si Lods sa biyahe Bori. O dito lang po kay Nelson Ramos. Ayan, maraming salamat sa Lods Biori. Ayun Kuya Mon, baka may didikit pa dyan kaya nang pag-ulitin natin kahit 200 na lang yan si Ma'am Biori. Ayan, maraming salamat sa Lods biyahe ni Bori. Ayun, kay Pre Lods Nelson na nag-live din yan, Yes Biori. Alimbang all mo para pag nag-live siya, masupport ka rin niya. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayun, Kuya Mon. Maraming salamat sa pag-ibig. 192 na sila sa Jory. 193. Oh. Yan, mapito na lang. Saint Chana Dan Dikit Kalimbang sa Nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo. Saint Chana. Ayan guys, pag-ulitin natin kahit pag-ulitin natin sa Las Jory. Konti na lang yung kulang. Bago tayo mag-end. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, may binaba din si Ma'am Blazy. Baka mahabol niyo pa. Yung ka ng premiere, patamsakan naman natin niya sa taas. Ayan. Sama ko na naman ito. Isang beses.
Ayan. Dan dikit sa nakapin, Kalimbang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Justified Channel. Ayan guys, pagalitin natin si Les Jory. Ayan, maway naman kayo. Uy guys. Nagahang yung cellphone. Ayan guys, may binabati na Simon Maker. Ayan, pa-support natin si Kablazy. Ayan, Premier. Sabayan ko na nga ang tamsak para 30,000 pa yan. Ayan, tamsak din. Ayan, palit na naman tayo. Nelson, dikit na po. Ayan, maraming salamat sa Tata Rene. Ayan, 8 million viewers natin. Maraming salamat dyan. Kaya padikit kay Lord Charby. Ay, Charby tuloy. Sabi ko. Nabasa ko si dito sa Prolos Nelson. Ayan, animali na tayo. Ay, nako. Ayan, ang pinabali sa Tata Rene, guys. Masupport naman natin pinabali sa Tata Rene. Kwentuhan. Ayan. Ayan, kita mo sa akin. Ayan, kalimot na sa kay host, guys. Ay, siyempre guys, pag nag-ano tayo, nagdikit po tayo. Kaya natin video kahit konti. Ayan, mag-allow shoutout ulit sa inyo dyan sa 8 million viewers natin. Ayan, maraming salamat. Ayan, Scarlett sa nakapindan dikit. Ayan guys, pag-uhitin natin si Raspberry. Ayan, support naman tayo guys. Support po tayo sa bawat isang nakapin. Supportahan man natin para pag tayo nag-live, makasupport din po tayo sa kanila. Ayan. Huwag nang pag-idamot yung mga banana nyo dyan. Bigyan nyo na yan. Oo. Para makatulong din po tayo sa iba. Ayan. Kailangan wag lang sa ano, kailangan dikit po natin. Ayan. Kasi makikita naman yan natin guys, yung dikit. Ayan, Ma'am General, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa paano mo dyan. Ayun. Haba naman ng harang ko. Ayan. 8 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Maraming shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mafalan base man yan, Uzebiz. Miguel, shoutout sa inyo. Sleep na ako, idol. Pasok na ako bukas. Sige po, Tata Rene, maraming salamat sa iyo. Yan, pahinga ka na, Tata Rene. Sige, gawin ko lang doon 2 hours. Pag-uwitin ko lang to si Lods Biyahe para magpahinga na rin tayo. Magkakain. Nagugutom na rin kasi ako. Siyempre, at makasupport din tayo makatamsak sa iba natin mga kaibigan. O, diba? Ano yan yun? Yan, maraming salamat dyan sa tutindi tamsak nyo yan. Nabubulol na tuloy ako. Parang pag nabubulol kasi ako guys, parang high blood yata ako. Mataas yata yung dugo ko. Ayan, pinanood ko pa yung video sa channel. Ayan, maraming salamat sa Lods Biyahe niya. No? Ayan. Pagkatapos mo, pahingaan mo muna yung Lods Biyahe ni Bori. Baka para hindi malagas. Lods, sayang dikit natin. Ayan, sige. Ayan, okay, 194 na. Ayan. Ayan. O, 5 na lang. 5 na lang. Ayan, 5 na lang. 5 na lang sa kapin, guys. Pag-ulitin po natin. Maluoy mo. Dagdag nyo yung 5 nyo dyan. Damsak nyo na. Dikit nyo na. Maluoy mo. Ayan, 194 na siya. 194. Ayan. Sa bolang Jess. Sa bolang 14. Katol ni Jose. Sa bolang, sa linya ng B. Katol ni Jose. Ayun, 14. Ayun.
Sige idol, ingat ka dyan. Ayan, ingat ka din Tatay Rene sa biyahe mo bukas. Keep safe Tatay Rene. Ay, maraming salamat sa pag-support niyo Tatay Rene. Maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan sa baba. Mali na pindot ko tuloy. Kaya sige Tatay Rene, sa biyernes, pag may time, kita-kita po tayo. Kasi may mga sasakyan naman. Hindi naman magkita kasi may mga sasakyan naman. Wala. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Napugitin bayo tayo mag-live. Tapos may nakapin, binaba ni Mon Makeup. Patamsakan naman natin yung premiere ni Ma'am Blazy. Ayan. Ayan, bago ko mag-ano guys, tamsakan ninyo yan guys. Maluy mo. Full pack na po ako sa Zane Channel. Ayan, maraming salamat sa iyo. Biyahe ni Bori. Ayan, sige Lods, gamitan mo ng ibang account para hindi malagas naman. Ayan guys, pag-uwitin natin ang gawin natin 200. Ayan, 200. Ito lang kaya ko eh. Nakaliman dikit na yata ako. Wala na ako ibigay. Medyo matagal kasi ako magdikit kasi pinapanood ko muna yung video. Para kapit na kapit. Kasi wag na yung dikit, kalimbang all guys na nalagas din naman eh. So yan din naman. Ayan, 31 thumbs up. Ayan, my friend, Ma'am Blazy. Ayan, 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 sige. Ubusin natin thumbs up ko yung mga natin. Ayun! Ayun guys. Naka-live din pala si Ma'am Marge. Wow, 29 types na. Oh, 29 na watching kay Ma'am Marge. Wow, sana all. Ayan, sige, sige guys. Kung pwede nyo mapag-uwit yan si Lods, ano? Pagka hindi naman maano yan Lods sa, ano, sige. Meron natin ulit yan sa, wala na, naubos ko na lahat. Ayan. Ayan, sige, sige. Inay. Ayan, okay na tayo dyan sa, no? Sa naka-Lods Biore. Okay na yan, Lods? Ayan. Ibaba mo lang dito ulit. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako ulit. Itamsakan naman natin yung premiere ni Lods Nelson. Ni Ma'am Blazy. Kasi hindi pa nakatamsak guys. Ayan, naka kay Lods Biore. At sa Lods Biore, pahingaano mo na yan. Para hindi malagas. Ayan. Yan ang kinlimbang all mo. Dikit ka lang ulit doon para mayudahan ka ulit nila. Yung kay Lods Nelson. Pag nagla-live yan, nag-ayuda din po yan. Ayan. Yan guys, patamsakan naman natin nakapin dyan. Yung premiere bago tayo mag-end. Wala dyan pala si Ma'am Marge. Ayan, sige. Ayan, magandang shoutout sa 9 million viewers natin. Full pack na po kay Zane Channel. Ayan, Les Biori. Ayan. Ayan, Les Biori guys. Ayan, Les Biori, baba mo lang ulit para ano natin. Ayan, patamsakan naman natin nakapin. Ayan, at least okay na yan. At least Ah, di ba? Nakadikit tayo kay Les. Ilan na ba yung ano mo? 195 ba yun? Di 5 na lang, o, di ba? Ano okay na yan? And if it is the hand. Binabalik ko mo. Kung bibigay nga. Ayan, shoutout sa mga ating member dyan. Ayan, kay Kuya Mon, kay Bro Noel Naraha. Salamat po host, stay lang ako sa live mo. Salamat sa iyo. Ayan, welcome sa iyo, Lord. Huwag ka munang huwag ka munang umikot siguro. Para hindi malagas. Ayan, 195 ka na, sayang. Ayan guys, binaba yun si Thunder. Ayan, bahay ni Freya. Kuya Mon. Ayan, members po natin yan. Ayan. Ayan guys, para maano nyo rin yan. Ayun. Ayan, nagbibigay ng mga ayuda yan. Ayan. Ang mga members po natin. Ayan. Very chill, mag-iba yan.
Ayun, Dan sa nakapin. Ayun, ayan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. 24 thumbs up po natin. Ayan guys, may binaba ako ng mga ano dyan. Pa-support naman natin. Ayan. Ayan, bago ko mag-end. Ayan, naka 7 minutes na ako para magpahinga po tayo. Ayan guys, pa nakatamsak na kasi nakapin. Ayan. Support naman natin yung premium ni Ma'am Blyzy. Ayan. Naka 32 thumbs up na siya. Ayan. Ayan. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Sa lahat po ng nag-thumbs up, 24 thumbs up natin. Maraming salamat. At ako'y pansamantalang magpaalam muna sa inyo dyan guys. At maraming salamat sa pagdaro at sa pagdamsak sa aking bahay. Shoutout ulit dyan sa aking members ko Mon. Kay Lord Saldi 7, Bro Noel Naraha, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Scarlett Maria, Ma'am Richelle. Ayan, Bro Noel Naraha. Ayan. Kuya Mon, Lord Saldi 7, ayan, Ilongga Vlog. Ayan, Ma'am Mars, Jean Ruff. Ayan, shoutout. Maraming salamat sa inyo. Ayan. At sa lahat po guys na nagdumikit at nagtamsak sa mga premiere o nag-ano dyan, maraming salamat ulit. Maraming salamat sa support. Ayan guys, naka-live din si Ma'am Marge. Ayan, marami po naka-live na kaibigan po natin. Support natin yung bawat isa. Ayan, maraming salamat ulit. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat sa iyo. Ma'am Scarlett. At sa lahat po, Brenlads Nelson. Ayan, kaibigan po natin. Ma'am Blazy. Ayan kay Sir Ray. Maraming salamat sa iyo, Sir Ray. Ay, Tatay Rene. Ayan. Ayan. At saka kay Lods biyahe ni Bori. Maraming salamat sa pagbisita sa aking bahay, Lods. Ayan. Kay Ma'am Tatay Rene. Ayan. Kay Ma'am Gina Raff. Ayan. Maraming salamat sa inyo ulit, guys. Ako ay mag-end na dahil ako nagugutom pa. Ayan. Kay Kuya Mon, maraming salamat sa pabiji mo dyan, Kuya Mon. Ayan. Kay Sane Channel, maraming salamat. At sa lahat po ng team, lahat ng mga team. Ayan. May shoutout sa lahat ng mga team influencer. Ayan. May shoutout. Team Maliw-Maliw. Ayan. Team Good Vibes. Sa mga kaibigan natin sa Mardination, may shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Lagi po tayong mag-iingat, guys. Ayan, keep safe sa lahat. Ayan. God bless. God bless us all. Bye-bye. Good night.